so fast, Kaya right? napakabilis pong lumilipas ng panahon. Tama po ba? Today also please listen carefully until the end. Kaya sa araw na ito, pakiusap po makinig kayo ng mabuti hanggang sa katapusan. Okay? Okay ho? Bago po tayo magsimula, manalangin po tayo. Mahal naming Ama na mahabagin at magpapala. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng dakilang pagkakataon na magkaroon ng Bible Seminar. Hiniling po namin na buksan mo ang aming puso at tainga sa salita ng Diyos. Nawa ikiling po namin ang aming mga tainga sa salita ng Diyos. Nawa'y maunawan namin ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu. Mula sa simula hanggang sa matapos, kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habagat biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, at first, let's summarize what we learned until yesterday. Kaya una po, ibuod muna po natin yung napag-aralan natin hanggang kahapon. We have this Bible seminar to get the eternal life. Kaya may ganito tayong uri ng Bible Seminar para magkaroon tayo ng buhay na walang To hanggan. get the true salvation. Para magkaroon tayo ng tunay na kaligtasan. So to get the salvation, at first we have to know true God. Kaya una, para magkaroon tayo ng kaligtasan, dapat muna nating makilala yung tunay na Diyos. How can we know God? Paano po natin makikilala ang Diyos? Of course, we can know God through the Bible. Siyempre po, makikilala natin ang Diyos sa pamamagitan po ng Biblia. That's why we are learning the Bible through this Bible seminar. Kaya nga po, pinag-aaralan natin ang Biblia sa pamamagitan po ng Bible Seminar na ito. And we learn, we can know God through creation. At napag-aralan din po natin na makikilala natin ang Diyos sa pamamagitan ng paglikha. Even though we cannot see God through the creation, we can find there is a creator. Na kahit hindi natin nakikita yung Diyos, ngunit sa pamamagitan ng mga nilikhang bagay, malalaman natin na mayroong tagapaglikha. And also yesterday we learned about the history. At kahapon po, napag-aralan din po natin yung patungkol sa kasaysayan. We can know God through history. Na makikilala natin yung Diyos sa pamamagitan ng kasaysayan. So yesterday we learned to become the Word of God. There should be the evidence of history and fulfillment of a purpose. Kaya upang maging salita ng Diyos, dapat merong ebidensya sa kasaysayan at katuparan ng mga propesiya. So we checked about the Garden of Eden. At kahapon po, sinuri natin yung patungkol sa halamanan ng Eden. It's another legend or myth. It's a real history. Kaya hindi ito isang alamat o mitolohiya, kundi ito'y tunay na kasaysayan. And also Noah's flood. At ganoon din po yung bahan ni Noe. And we also learn about Babel Tower. At pinag-aralan din po natin yung Tori ng Babel. All these are real history. Kaya ang lahat ng mga bagay na yan ay tunay na kasaysayan. We found many evidences about it. At natagpuan po natin yung napakaraming ebidensya patungkol sa mga bagay na ito. And also yesterday we learned about the history of Israel. At kahapon din po napag-aralan natin yung patungkol sa kasaysayan ng Israel. God chose Israel to testify God. Na pinili ng Diyos ang Israel upang magpatotoo sa Diyos. But unfortunately, Israel people disobeyed to God. Ngunit sa kasamaang palad, yung mga Israelita ay sumuway sa Diyos. That's why they are scattered to the world. Kaya nga sila ay kinalat sa sanlibutan. They received a great curse. At sila ay tumanggap ng napakatinding sumpa. Yesterday we'll learn about it, right? Kahapon po napag-aralan natin yung patungkol dito. So this session we will learn about the history of Israel more. Kaya sa session na ito, higit pa po nating pag-aaralan yung patungkol sa kasaysayan ng And Israel. also this session we will learn about the sign of the end of age. At sa session din pong ito, pag-aaralan po natin yung mga tanda ng katapusan ng panahon. At first, Isaiah chapter 66 verse 8. Okay, basahin po natin. Sinong nakarinig ng ganyang bagay? Sinong nakakita ng ganyang mga bagay? Ipapanganak ba ang lupain sa isang araw? Ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Sapagkat sa pasimula pa lamang ng pagdaramdam ng Zion ay isinilang niya ang kanyang mga anak. Yesterday we learned
how much curse Israelite received. Kahapon po napag-aralan natin kung gaano katinding sumpa yung tinanggap ng mga Israelita. During World War II, Second World War, almost 7 million Jews died. Kaya noong kasagsagan ng ikalawang pandaigdigang digmaan, halos 6 na milyon pong Hudyo yung namatay. But the Bible didn't say Israelite will receive the curse until the end. Pero hindi po sinasabi ng Biblia na yung mga Israelita ay tatanggap ng sumpa hanggang sa katapusan. The Bible prophesy they will be restored. Sapagkat ipinropesiya din po ng Biblia na sila ay panunumbalikin. So this verse says about the restoration of Israel. Kaya yung talatang ito, binabanggit po dyan yung panunumbalik ng Israel. Isaiah chapter 66 verse 8, this Bible was written around 2,700 years ago. Kaya ito pong Isaiah sa 66, versikulo 8, ang Bibliang pong ito ay naisulat 2,700 taon na pong But at that nakakalipas. time, the Bible already prophesied the independence of Israel. Ngunit noong panahon po na yan, sinabi na po ng Biblia yung kasarinlan o Independence Day ng Israel. Sinong nakarinig ng kanyang bagay, sinong nakakita ng kanyang mga bagay. Ipapanganak pa ang lupain sa isang araw, ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Actually, it is impossible. Sa katunayan po, napaka-imposible nito. But it happened in history of Israel. Ngunit ito po talaga ay nangyari sa kasaysayan ng Israel. Sapagkat sa pasimula pa lamang ng pagtaramdam ng Zion ay isinilang niya ang kanyang mga anak. Here, Zion, ibig sabihin, Israel. It is the purpose about the independence of Israel. Kaya ito po yung propesya patungkol sa kalayaan ng Israel. Yesterday we learned is all Israelites were scattered to the world. Kapon po na pag-aralan natin lahat ng mga Israelita ay kinalat sa buong mundo. And they die wherever they go. At sila po ay pinagpapatay saan man sila pumunta. But after they received the great curse, how they could get the independence? Ngunit paano nangyari na pagkatapos silang tumanggap ng matinding sumpa, sila ay makakapanumbalik? Israelite got the independence 1948 May 14. Kaya ang mga Israelita po ay nagkaroon ng kalayaan noong 1948, May 14. It's a real history. Totoo pong kasaysayan yan. Look at. Tignan po. This is the picture. The first Prime Minister of Israel, Ben-Gurion, to announce independence. Kaya yung unang Prime Minister ng Israel, si Ben-Gurion, siya yung nag-anunsyo ng kalayaan o Independence Day ng Israel. At that time, the newspaper proclaimed the state of Israel is born. Kaya noong panahon na yan, sinabi po ng pahayag o ng dyaryo, yung bansa ng Israel ay ipinanganak na. Right? Tama po? Is born. Ipinanganak na. The newspaper. This is a newspaper, right? Kaya yan po, dyaryo ho yan. But the Bible, 2,700 years ago, already prophesied, right? Ngunit sa Biblia, 2,700 taon na po ang nakakalipas, sinabi na po kaagad. Nang Zion ay isinilang niya ang kanyang mga anak. Israel got the independence. Kaya ang Israel po ay nagkaroon ng independence. It was the works of God. Ito po ay dahil sa pagkilos If ng God Diyos. is not alright, it couldn't happen. Sapagkat kung hindi po buhay yung Diyos, hindi po ito mangyayari. We can know that God is alive. At malalaman po natin na talagang ang Diyos ay buhay. And Tama po? after they got the independence, Israel was completely restored. At pagkatapos po nila magkaroon ng kalayaan, lubos pong pinanumbalik ang So Israel. let's check how much they were restored. Kaya suriin po natin kung paano po sila pinanumbalik. Yesterday we learned when they received the curse, the land of Israel became desolated land. Kahapon po na pag-aralan natin nang sila isinumpa, yung bayan o yung lupain ng Israel ay naging tigang na lupain. But the desolated land became like the Garden of Eden. Ngunit yung tigang na lupain ay naging gaya ng halamanan ng Eden. The Bible already prophesied. Ezekiel chapter 36, verse 34 to 36. Let me read it. Babasahin ko po. Ang lupain na naging sira ay mabubungkal sa halip na sira sa paningin ng lahat ng nagdaraan. At kanilang sasabihin,
Ang lupaing ito ay naging sira ay naging gaya ng halamanan ng Eden at ang sira, giba at wasak na mga bayan ay tinatahanan na ngayon at may pader. Kung magkagayon malalaman ng mga bansa na nalabi sa palibot ninyo na ako ang Panginoon ay nagtayo ng mga guhong dako at tinamnan ko ang dakong sira, ako ang Panginoon na nagsalita at aking gagawin. This book of Etchiger was also already written 2,600 years ago. Ang aklat din po ni Ezekiel ay naisulat 2,600 taon na po ang But nakakalipas. at that time, the Bible already prophesied the restoration of their land. Ngunit noong panahon na yan, ipinropesiya na po ng Biblia yung panunumbalik ng kanilang lupain. Ang lupain ito na naging sira ay naging gaya ng halamanan ng Eden at ang sira, giba at wasang na mga bayan ay tinatahanan na ngayon at may pader. Right? Purpose. Right? Yan po yung propesiya. How was it possible? Kaya paano po ito nangyari? Akong Panginoon ang nagsalita at aking gagawin. Right? Because God is alive. It was possible. Kaya dahil buhay ang Diyos, kaya ito po ay maaring mangyari. We need to check whether it is fulfilled or not. Kaya dapat natin suriin kung ito nga po ay natupad o hindi pa. Let's look at, this is the Google Map. Google Map. Kaya tignan po natin ito ho, Google Map po ito. Israel is located here. Ang Israel po ay matatagpuan dito. And this land is Egypt. At yung lupain pong ito po yung lupain ng Ehipto. Egypt. But Egypt and Israel are completely different. Pero yung Ehipto po at Israel ay lubusan pong magkaiba. Let's look at more closely. Tignan po natin sa malapitan. More close. Mas right? malapit pa ho. Yeah. Until now, Egypt, the land of Egypt, the desolated land, right? Kaya hanggang ngayon po, yung lupain ng Ehipto ay tigang o desyertong lupain. But land of Israel was changed. Ngunit yung lupain po ng Israel ay nabago. kulay? Anong kulay? Verde. kulay verde? Tama po ba? Yeah, changed this time. Kaya right? nabago na po yan sa panahon natin. Before nobody lived, but now many people lives. Dati po walang nakatira dyan, pero ngayon napakaraming tao nang nakatira. Yeah. Originally, the land of Israel is like this. Sa original po, ganito po yung lupain ng Israel. There was no rain in Israel. At wala pong ulan doon sa Israel. That's why the land was completely desolated. Kaya nga yung lupain ay tigang na tigang. But after their independence, the land of Israel was changed. Ngunit pagkatapos po ng kanilang independence, yung lupain po ng Israel ay nabago. Kagaya ng halamanan ng Eden. Tama po ba? Tama po ba? Yeah, maganda. Tama? Maganda. Changed, right? Nabago po. If we compare same place before independence, after independence, we can clearly know. Kaya kung pagkukumparahin po natin yung mga lugar bago sila nagkaroon ng kalayaan at pagkatapos nila magkaroon ng kalayaan, malalaman po natin. Same place, but before independence, now after independence, changed, right? Kaya parehong lugar po bago yung independence at pagkatapos ng independence. Changed. Nagbago po. This place, Itong lugar po na ito, after independence, tama? Same place, right? parehong lugar po, di ba? But changed. Pero nabago. Before and after. Bago at pagkatapos. This place, before independence, after independence. Ito po, bago mag-independence at pagkatapos magkaroon ng independence. Kagaya ng halaman ng Eden. Let's look at how much it changed. Tignan po natin kung gaano kalaki yung pinagbago nito. 사막의 상당 부분이 비옥하게 변하긴 했지만 광활한 사막은 때론 감당하기 힘든 적이 될 때도 있습니다. 이스라엘 사람들에겐 키네렛, 보통은 갈릴리호로 알려져 있는 이 지역은 기독교도들에겐 특별한 의미가 있는 곳입니다. 예수 그리스도가 설교를 시작하고 제자들을 모으기 시작한 곳이기 때문이죠. 예수가 물 위를 걸었다고 전해지는 곳도 바로 갈릴리호입니다.
최근엔 수량이 풍부한 갈릴리호에서 송수관으로 물을 끌어들여 멀리 떨어져 있는 농경지까지 보내는 독창적인 관계 시스템을 고안해냈습니다. 이 땅을 개간한 사람들의 엄청난 육체노동과 더불어 놀라운 관계 시스템이 또 하나의 기적을 이룩한 것이죠. 멀리 떨어진 사막을 초록빛으로 바꿔놓았으니까요. 초기 개척자들의 노력과 키부츠라는 농업 공동체 방식으로 이런 놀라운 결과를 이뤄낸 것이죠. 이곳이야말로 현대 이스라엘의 자랑이라 할 수 있습니다. 저 아래 60주년을 알리는 표시가 보이는군요. 훌라 계곡과 골란고원 사이에 위치한 이 지역은 뛰어난 자연 경관으로 이스라엘에서도 가장 많은 관광객을 끌어모으는 곳 중 하나입니다. 사람들은 이곳에 서기 전까진 이렇게 아름다운 자연과 마주하게 될 거라고는 상상하지 못하죠. 마치 성서에 나오는 에덴 동산을 보는 것 같습니다. Kagaya ng halaman ng Eden. Tama po ba? Yeah. Ang Diyos ay buhay. Right? And also scattered the nation, returned to their country. At yung ikinalat na bansa ay nakabalik na sa kanilang bansa. It was also already prophesied in the Bible. Ito rin po ay nakapropesiya na sa Biblia. Isaiah chapter 43 verse 5 to 6, basahin po natin. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silangan at titipunin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilaga, hayaan mo at sa timog huwag mong pigilin. Dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki na sa malayo nagmula at ang aking mga anak na babae na mula sa mga dulo ng lupa. You can find the four direction, right? Kaya dito po matatagpuan ninyo yung apat na direksyon. Sa silangan, sa kanluran, sa hilaga, sa timog. But each direction has a different expression. Ngunit bawat direksyon po ay mayroong kanya-kanyang ekspresyon. Sa silangan, dadalhin, sa kanluran, titipurin, sa hilaga, hayaan mo, sa timog, huwag mong pigilin. Why each direction has a different expression? Kaya bakit yung bawat direksyon ay mayroong kanya-kanyang ekspresyon? Because there is the reason. Sapagkat mayroong pong dahilan. Later I will explain. Mamaya po ipapaliwanag ko. Anyway, according to the purpose, they return to their country. Gayunpaman, alinsunod po sa propesiya, sila ay nakabalik sa kanilang bansa. After their independence, all the Jews in the world return to their country. Kaya pagkatapos po ng kanilang kalayaan o independence, lahat po ng mga Hudyo sa buong mundo ay nagbabalikan sa kanilang bansa. Until now, all Jews in the world, they continue to return to their country. Hanggang ngayon po, lahat ng mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo ay nagbabalikan sa kanilang bansa. 2014, from many countries, many Jews in the world return to their country. Kaya noong 2014, mula po sa iba't ibang bansa, maraming Hudyo yung bumabalik sa kanilang bansa. But we need to look at carefully each direction. Pero kailangan po natin tignan na mabuti yung bawat direksyon. East of Israel, there are Asian countries. Kaya sa silangang parte po ng Israel, naroon po yung Asian country. And west of Israel, there are many European countries. At doon naman po sa gawing kanluran ng Israel, yung Western country po. From west and east, there was no any problem to return to their country. Kaya mula po sa silangan at kanluran, wala pong problema para makabalik sa kanilang bansa. But there are Russia in north. Pero meron pong Russia doon sa hilaga. Moscow, the capital of Russia. At yung kapitolyo ng Russia, yung Moscow. Russia didn't allow to return to their country. At yung Russia, hindi nila pinayagan na makabalik sila sa kanilang sariling bansa. And also to the south, south,
there is the country Ethiopia. At ganoon din naman po sa bandang timog, naroon po yung bansang Ethiopia. Ethiopia also didn't allow to return to their country. At hindi rin pinahintulutan ng Ethiopia na makabalik sila sa kanilang bansa. That's why the Bible said, to the north, give them up. To the south, do not hold them back. Kaya nga sinasabi ng Biblia, sa hilaga, hayaan mo, at sa timog, wag mong pigilin. It was fulfilled in our time. At ito po ay naisakatuparan sa panahon natin ngayon. This is the newspaper, 1971, Jungang Daily, Korean newspaper. Kaya ito po isang dyaryo noong 1971, Jungang Daily po isang dyaryo. It says, Jews residents in Russia under oppression. Na sinasabi, yung mga Hudyong residente na nasa Russia ay nasa ilalim ng pagpapahirap. 3.2 million of Jews are desiring to return to their own country. Kaya yung 3.2 million na mga Hudyo ay nagnanais na makabalik sa kanilang sariling But bansa. Russia didn't allow to return to their country. Pero yung Russia, hindi nila pinahintulutan na makabalik sila sa kanilang To bansa. return to their country, they had to pay a so great amount of money, immigration fee. Kaya para makabalik sila sa kanilang bansa, kinakailangan nilang magbayad ng napakalaking halaga ng pera, immigration That's why fee po they yun. couldn't return to their country. Kaya nga hindi nila magawang makabalik sa kanilang bansa. But according to the purpose, it was fulfilled. Pero alinsunod po sa propesiya, ito po ay naisakatuparan. After 3 years later, what happened? Pagkatapos po ng 3 taon, ano po yung nangyari? 1974, Ito ho, 1974 na. US, America and Russia reached an agreement on human rights. Kaya yung US o Amerika at Russia ay nagkaroon ng kasunduang pantao. Russia approved the immigration of Jews. Na sinasabi, yung Russia, inaprubahan na yung immigration ng mga Hudyo. Why suddenly Russia approved the immigration of Jews? Kaya bakit biglang inaprubahan ng Russia yung immigration ng mga Hudyo? What happened? Bakit po? Ano kayang nangyari? The Bible said, 아king 사사비인 사힐라가 하얀모, right? Russia, USA supplied wheat for the Russia. Kaya yung USA po, yung nagbigay ng panusto sa Russia ng pagkaing trigo po. Because at that time, Russia suffered because of famine. Sapagkat noong panahon po na yan, nagdurusa ho yung Russia dahil po sa tagutom. Then USA suggested that we will provide the wheat for you. Kaya iminungkahay po ng Amerika na kami yung magbibigay sa inyo ng So trigo. please allow the immigration of Jews. Ngunit pahintulutan nyo lamang yung immigration ng mga Hudyo. That's why, the purpose was completely fulfilled in our time. Kaya nga, yung propesiya po ay lubusang natupad sa panahon natin ngayon. 안기오사이 부하이. 다만 뽑아? 하얀모, right? After then, many Russian Jews returned to their country. At pagkatapos po nun, maraming mga Russian Jewish yung nakabalik po sa kanilang We bansa. call Russian Jewish Exodus. Tawag po natin Russian Jewish Exodus po. Look at Jewish population. Tignan po natin yung populasyon ng mga Hudyo. You need to focus on former USSR. Dito po, dapat kayo magtuon dito sa dating USSR. Former USSR is Russia. Kaya yung dating USSR, ito po yung Russia. Here, 1970. Kaya narito po noong Population. 1970. Ito po yung populasyon. Here, 2010 population. At dito naman po, 2010 population po. The color, blue color here. There are many Jews in Russia. Kaya yung kulay blue po dyan, ibig sabihin marami pang Hudyo ang nasa Russia. But 2010, very few, right? Ngunit Remain. noong 2010, napakakaunti lang na lamang po. Look at. Tignan ho natin. You can see, right? Nakikita niyo po ba? 1970, there were many Jews in Russia. Noong 1917, napakarami pang mga Hudyo ang nasa Russia. But 2010, most of the Russian Jews already returned to their country. Ngunit Right? noong 2010, karamihan sa mga Russian Jewish ay nakabalik na sa kanilang bansa. Tama po ba? Tingnan. It's a real history. Tunay pong kasaysayan iyan. It was completely fulfilled. At ito po talaga ay natupad. And also, Ethiopian Jews also returned to their country. At ganun din naman po yung mga Ethiopian Jews ay nakabalik din sa kanilang bansa. After 1984, by Operation Moses,
7,000 Ethiopian Jews returned to their country. Una po, noong 1984 sa pamamagitan ng Operation Moses, 7,000 na mga Hudyo yung nakabalik sa Israel. And also 1991, by Operation Solomon, 14,300 Ethiopian Jews returned to their country. At noong May 1991 naman po, sa pamamagitan ng Operation Solomon, 14,300 na mga Hudyo yung nakabalik sa kanila. It's an airplane. Ito ho, eroplano ho ito. Israel hold the world record for most airplane passengers on one plane, 1,088%. Kaya yung Israel po yung may hawak ng record na maraming bilang ng sakay sa isang eroplano. Ilan po? 1,088 po. Yeah, world record. So many people rode the airplane. Kaya world record po. Napakaraming tao yung sumakay doon sa eroplano. Yeah. So it happened 1991. At nangyari po ito noong 1991. Even though their skin color was black, they are also Jew. Kaya kahit yung kulay ng kanilang balat ay itim, pero Hudyo po sila. Yeah. And the Bible also prophesy how they return to their country. At ipinropesiya din po ng Biblia kung paano sila makakabalik sa kanilang bansa. Can you read? Yeah. Isaiah chapter 60 verse 8. Basahin po natin. Sino ang mga ito na lumilipad na parang ulap at parang mga kalapati sa kanilang mga bintana? Lumilipad. Right? How can man fly? Kaya paano magagawa ng tao na lumipad? Is there anyone who can fly? Sa inyo po, merong marunong lumipad? Let's try to fly from here. Kaya subukan po natin lumipad mula rito sa itaas. Yeah, you will die, right? Tiyak patay ho kayo. Nobody can fly. Walang kayang lumipad. But the Bible said Israel will return to their country by flying. Pero right? sinasabi po ng Biblia na yung mga Israelita ay babalik sa kanilang bansa sa pamamagitan ng paglipad. In our time, we know how can man fly. Pero sa panahon natin ngayon, alam na po natin kung paano magagawa ng isang tao na lumipad. By airplane, right? Gamit po yung airplane o eroplano. Airplane was invented around 100 years ago. Halos 100 years ago pa lamang po yung nakakalipas nang naimbento yung eroplano. Not so long. Hindi pa po ganun katagalan. But the Bible already prophesied they will return to their country by airplane. Ngunit pinropesiya na po ng Biblia na sila ay babalik sa kanilang bansa sa pamamagitan ng eroplano. It's a word of God, right? Ito po yung salita ng Diyos. Tama po ba? It was fulfilled in our time. At ito po ay natupad sa panahon natin. Let's look at how the Ethiopian Jews returned to their country. Tignan po natin kung paano nakabalik yung Ethiopian Jews sa kanilang bansa. The Jews of Ethiopia call themselves Beta Israel, which means the house of Israel. Beta Israel was isolated for thousands of years from the rest of the Jewish world. In May 1991, the State of Israel launched Operation Solomon to rescue the 15,000 remaining Ethiopian Jews in Ethiopia during an incredible non-stop 36-hour period. There was a time when the Jews of Ethiopia were a mighty tribe that ruled the land. Living in their thatched huts, they ruled the mountain highlands around Lake Tana. They were a people who studied the Torah, who were strictly observant, and remembered when Jerusalem was mighty. נכנסנו לציפור גדולה עם כנפיים מברזל, אמא קצת בכתה ואבא רוב הזמן שתק. החג
46 jumbo jets and transport planes, with all the seats removed to accommodate the maximum number of passengers, brought the last of the Beta Israel to their new home in Israel. Aren't you surprised? Hindi po ba kayo nagulat? Actually, it's a so surprising. Sa katunayan po, ito'y talagang nakakagulat. Yeah. They have been live in Ethiopia for almost 3,000. Sila po ay nabuhay doon sa lupain ng Ethiopia halos sa loob ng 3,000 But why taon. in our time they return to Israel? Pero bakit sa panahon natin ngayon bumabalik sila sa Israel? God is alive. Ang Diyos po ay buhay. To the south, do not hold them back. Sabi Right? po sa timog, huwag mong pigilin. That's why they are returned to their country. Kaya nga sila po ay nakabalik sa kanilang bansa. It is a fulfillment of the prophecy. Kaya ito po yung katuparan ng propesiya. And also, cursed the nation became strong nation. At ganun din naman po yung isinumpang bansa ay naging malakas na bansa. The Bible also prophesied, Deuteronomy chapter 28, verse 13. Basahin po natin. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong papakinggan ng mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, na iyong susundin at gagawin. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Right? It means they will be leader over this world. Kaya ibig sabihin po, sila yung magiging pinuno ng mundong ito. And also, chapter 8, verse 18, siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. They will be rich people. At Right? sila po yung magiging mga mayayamang tao. The Bible already prophesies about it. At right? pinropesiya na po yun ng Biblia yung patungkol dito. And also Isaiah chapter 60, verse 22, basahin po natin. Ang pinakamaliit ay magiging isang angkan at ang pinakakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon, ito ay mabilis kong gagawin sa kapanahunan nito. Ang pinakamalit ay magiging isang angkan at ang pinakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Right? They will be strong country. Kaya magiging makapangyarihang bansa po sila. How is it possible? Paano po mangyari ito? Ako ang Panginoon, ito ay mabilis kung gagawin sa kapanahunan nito because God is alive. Dahil ang Diyos ay buhay. God helps Israel. Kaya ang Diyos ang tumutulong sa Israel. It is possible. Kaya ito po ay maaaring mangyari. So let's look at there are many people, famous people, right? Kaya narito po yung napakaraming mga tanyag na tao. But they are all Jewish people. Pero lahat po sila mga Hudyo. Maybe you know among politicians, Washington, Abraham Lincoln, Churchill, Roosevelt, Truman, Kissinger. They are all Jews. Kaya lahat po ng nabanggit ay mga Hudyo. Mula po yun sa They mga are the politiko. leader over this world. Kaya sila po yung mga pinuno ng mundong ito. They are the former president of USA, Kaya right? sila po yung dating presidente ng USA. Among artists, Beethoven, Handel, Schumann, Mozart, Wagner, Mendelssohn, famous musician, right? Artists, also Jews. Ganun din naman po mula sa artist si Beethoven, Handel, Schumann, Mozart. Mula And po sa kanila, Famous mga broadcasting, AP, UPI, AP, Reuters, NBC, CBS, ABC, famous newspaper, New York Times, Times Evening Post. They are Jewish company. kaya lahat po na nabanggit na kumpanya, lahat po yun ay kumpanya ng mga Hudyo. And also first magazine, first movie, first mass production of a car, first production of a coffee, first advertising newspaper. Most of the first thing came from
Jews, Kaya right? karamihan po ng lahat ng mga naunang bagay ay mula po sa Yeah, Hudyo. they will be the leader, Kaya sila right? magiging mga leader. They will be the rich people. Sila magiging mayayamang tao. You can see many company, yeah, famous company, right? Kaya dito po nakikita ninyo yung mga tanyag na kumpanya. Yeah, Tama po they are ba? all Jewish company. Yan, lahat po na yan ay kabilang sa kumpanya ng mga Hudyo. Yeah. Do you like Coke, right? Gusto niyo po ba ng Coke? Yeah, Coca-Cola, Pepsi-Cola. Yeah, Hindi Ice-Cola. Ice-Cola is a Filipino Coke, right? But anyway, you can see many famous company belongs to Jewish. Gayun pa man, nakikita niyo po rito yung napakaraming kumpanya at mga tanyag, kabilang po yan sa mga Hudyo. 2018 was the 70th anniversary of independence of Israel. Alam niyo po ba noong 2018, ito po yung ikalabimpitumpong anibersaryo ng Israel. That's why the President of USA, Donald Trump, he proclaimed U.S. Embassy in Jerusalem to open in May. Kaya nga yung presidente ng US na si Donald Trump, ipinroklama niya po na yung US Embassy ay magbubukas doon sa Jerusalem sa darating na May. But most of the country beside of Israel are Arab country. Pero karamihan po ng mga bansa na nakapalibot sa Israel ay bansang Arabo. Yeah, they are believing Allah, right? Sila po ay Allah. naniniwala kay Islam Allah. country, right? Mga Islamic That's country why po. they against about it. Kaya nga sila ay laban dito. That's why they did boycott Israel. Kaya ang ginawa nila, i-boycott daw yung Israel. Boycott Israel product now. Sabi nila, i-boycott natin yung mga produkto ng Israel ngayon. Boycott means don't use the product belongs to Jewish company. Kaya ibig sabihin po ng pag-boycott, hindi nila gagamitin yung mga produkto na galing sa Israel. Don't buy Hindi bibili. the product belongs to Jewish. Hindi sila bibili ng mga produkto na kabilang sa Israel. There are many things you are familiar, right? Kaya dito po, napakaraming mga bagay yung pamilyar kayo. Many things. If you go to the Napakaraming bagay market, many things belongs to Jewish Kung company, pupunta right? po kayo sa market, marami pong mga bagay doon yung Maybe it's not easy. We live without buying the product, Jewish company, right? Kaya siguro hindi madali sa atin na mabuhay kung hindi tayo bibili ng mga produkto na kabilang sa kumpanya ng mga Hudyo. For example, Pizza Hut, Halimbawa po, yung Pizza Hut, KFC, McDonald's, KFC, Burger King, Starbucks, right? McDonald's, Burger King, at yung Starbucks. Yeah, mahirap to live, right? Kaya mahirap makapamuhay. Yeah, most of the things and company belongs to Jewish in our time. Kaya karamihan sa mga bagay, karamihan sa mga kumpanya ay kabilang po sa mga Hudyo sa panahon natin ngayon. The Bible prophesied they will be the richest people in the world. Sapagkat ipinropesiya po ng Biblia na sila magiging mayayamang tao sa mundong ito. Wealthiest Jews in our time, right? Kaya ito po yung pinakamayayamang mga Hudyo sa panahon natin Maybe ngayon. you are familiar Facebook founder Mark Zuckerberg, right? Maring pamilyar kayo doon sa Facebook founder si Mark Many Zuckerberg. Filipino nowadays you have a Facebook, right? Maraming mga Pinoy po yung sa panahon natin ngayon yung mayroong Facebook. Yeah, he is the youngest billionaire. Kaya siya po yung pinakabatang bilyonaryo. And also Google founder Larry Page and Sergey Brin, they are Jewish. At yung founder ng Google, si Larry Page at Sergey Brin, sila po ay mga Hudyo. Nowadays many people use a smartphone, right? Smartphone. Sa panahon right? natin ngayon, maraming tao yung gumagamit ng smartphone. Yeah, most of people use a smartphone by using Android system, right? Karamihan po na ginagamit ng mga tao na smartphone ay gumagamit ng Android system. It was come from Google, right? Ito po ay galing sa Google. Some people use iPhone, right? Yung ibang tao gamit yung iPhone. It was made by Apple, former chairman Steve Jobs. Ito po ay ginawa ng Apple at yung dating chairman o founder po nito ay si Steve He Jobs. was also Jewish. Siya rin po ay Hudyo. And, you know, the Bill Gates, he was the richest man before. At si Bill Gates po, In the siya world. yung pinakamayamang tao dati sa He mundo. was a chairman of Microsoft. Siya po yung chairman ng Microsoft. Most of computer in our time use the operating system Windows, right? Windows. Karamihan po ng mga computer sa panahon natin ngayon gumagamit ng operating system na Windows. It was made by Bill Gates, right? Ito po ay gawa ni Bill Gates. He is also Jewish, right? Hudyo rin po yan. Let's look at
2013 Nobel Prize winner, 6 Jews among 8. Kaya noong 2013, 6 na Nobel Prize winner ng mga Hudyo mula sa 8. You know, win the Nobel Prize is so difficult. Para po sa kaalaman ninyo, yung pagwawagi po dyan sa Nobel Prize ay napakahirap. As I know, until now, there is nobody who win the Nobel Prize in the Philippines. Gaya ng nalalaman ko, wala pa pong sino man na nanalo ng Nobel Prize dito sa Because it's Pilipinas. so difficult, right? Sapagkat napakahirap po nito. Korea also has only one person. Doon po sa Korea, isang tao pa lamang po. But 2013, 6 Jews among 8%. Pero noong 2013, 6 na Hudyo po mula sa 8. How is it possible? Paano po nangyari ito? The Bible prophesied they will be the leader, head, right? Sapagkat ipinropesiya po ng Biblia na sila magiging leader, magiging ulo. 2% Jew control USA. Kaya yung 2% ng mga Hudyo ay kumukontrol sa USA. We know that USA is the strongest country in the world. Sa alam po natin, yung USA yung pinakamalakas na bansa sa buong mundo. But actually, 2% Jew control USA. Pero sa katunayan, 2% lamang ng mga Hudyo yung kumukontrol sa USA. It's true. Totoo po yun. David Star means Jews. Kaya yung ibig sabihin po ng David Star, Hudyo. Governs the whole world. Ito yung namumuno sa buong In our mundo. time, actually, the Jews govern the whole world. Sa panahon po natin ngayon, sa katunayan, yung Hudyo na po yung namumuno sa panahon Do you know natin. what's the picture? Alam niyo po ba kung ano itong nasa larawan? It was the funeral ceremony. Ito po ay seremonya ng paglilibing. 1995, there was a funeral ceremony about for the Prime Minister Rabin in Israel. Kaya noong 1995, meron pong funeral ceremony ni Labin na Prime Minister ng Israel. You know, Israel is a very small country, right? Alam niyo po ba yung Israel, napakaliit lamang na bansa. The area is almost the same Quezon province size. Kaya yung sukat ng lupain nito, halos kapareho lamang po ng Quezon It's a province. small country, but why many president in the strong country visit to small countries funeral ceremony? Kaya napakaliit lamang po nitong bansa, pero bakit napakaraming na mga presidente ng malalakas na bansa yung bumisita doon sa funeral ceremony ng isang maliit na bansa? You know this man? Kilala niyo po ba yung lalaking ito? He is a former president in USA, Bill Clinton. Siya po Right? yung dating presidente ng USA, si Bill He Clinton. also visit the funeral ceremony of Prime Minister Rabin Siya rin po ay bumisita doon sa funeral ceremony ng Prime Minister na si Labin. because if he don't visit there, maybe he will have a problem. Sapagkat kung hindi siya bibisita doon, maaaring magkakaroon siya ng problema. In our time, David Starr, Israel governed the whole world. It's true. Kaya sa panahon natin ngayon, David Starr, yung Israel yung namumuno sa buong mundo. And what happened in the Middle East? At ano pong nangyari doon sa may gitnang silangan? As soon as they got independence, 1948, May 14, all Arab country against Israel. Kaya nung araw na sila po ay nagkaroon ng independence, May 14, 1948, lahat ng mga bansang Arabo ay That's why there was nagtipon-tipon. a Middle East war. Kaya nga nagkaroon ng Middle East War. At that time, population ratio, Arab country, 4.45 million. Kaya doon yung population ratio po, yung mga bansang Arabo, 45 But million. Israel, just 640,000. Pero sa mga Israel naman po, 640,000 Very po. small number, right? Napakaliit lamang po ng Who will bilang. win? Who will Kaya dito win? po, sino po yung magwawagi? Of course, Arab country will win, Kaya right? syempre, sa tingin natin yung bansang Arabo yung mananalo. As we learned yesterday, right? Gaya ng pinag-aralan natin But the kahapon. result of this war, Israel land expanded to 23%. Pero yung resulta ng digmaang ito, yung lupain ng Israel ay mas lumapad pa ng 23%. Because God helped Israel. Sapagkat Right? yung Diyos po yung tumutulong sa Israel. Especially third war was the famous, very, very famous war. Lalo na po yung ikatlong digmaan, ito po yung pinakatanyag na digmaan. This is a 6-day war. Tawag po natin dito the Six-Day War. Because it took only 6 days. Sapagkat ito po ay natapos sa loob lamang ng 6 na araw. At that time, how about the population? Noong panahon na yun, gaano po karami yung populasyon? 250 million. 250 million po. But Israel also was a very small number. Pero yung Israel po, napakaliit pa lang ng kanilang But the bilang. result also, Israel expanded the land by 6%
fold. Ngunit yung resulta po, mas lumapad ng 6 na ulit yung lupain ng And also at Israel. that time, what happened? Nasser died due to heart attack. At ano po yung nangyari? Si Nasser po ay namatay dahil po sa atake sa puso. Nasser was the president of Egypt. Kaya si Nasser po, siya yung presidente ng Ehipto. He expected to win over Israel in this time. Kaya inaasahan niya na sila ay magtatagumpay laban sa Israel sa pagkakataong ito. But they were completely destroyed. Pero ang problema, sila ay lubos na He winasak. was shocked, he died. At talagang nagulat siya at by heart namatay attack. dahil po sa atake sa puso. So Six-Day War is a very, very famous war. Kaya yung Six-Day War, napakatanyag po nitong digmaan. If we look at the map, it's like this. Kung titignan po natin yung mapa, ay kagaya ho nito. Israel is a very small, right? Yung Israel, napakaliit But lamang. how about other 14 country? Pero paano naman yung 14 na mga bansa? They allied and attack Israel together. Sila ay nagkampihan at umatake sila ng sama-sama sa Israel. As we learned yesterday, like a small athlete, like a small boy, right? Gaya na napag-aralan natin kahapon, parang sumo athlete at nung maliit na bata. Ang Diyos ay buhay. Tama po ba? Yeah. So, restoration of Israel has a great meaning. Kaya yung panunumbalik ng Israel ay merong malaking kahulugan. Ang propesya ng Biblia ay natupad ng lubos. Ang Panginoon ang nagsalita, araking gagawin. We can summarize. Ibubuod ho natin. The Bible already prophesied their tribulation. Kaya ipinropesya na po ng Biblia yung kanilang paghihirap. Ikakala walang awang papatayin kapang lawan. BC 1500. And also, Jesus also prophesied AD 33. At ganoon din naman po si Jesus ay nagpropesya noong AD 33. And according to the prophets, AD 70 Israel was completely destroyed by Roman. At gaya po ng sinabi ng propesya, noong AD 70 po ay lubos na winasak ang Israel sa pamamagitan ng Roma. And they received a great tribulation until they got an independence. At sila po ay dumanas ang napakatinding paghihirap hanggang sila ay nagkaroon ng Independence Day. This purpose here fulfilled in this time. Kaya yung mga propesya na narito ay natupad po sa panahon na ito. And also BC 600, the Bible already prophesied their restoration. At noong BC 600, ipinropesya din po ng Biblia yung kanilang panunumbalik. It was fulfilled after their independence. At ito po ay natupad pagkatapos ng kanilang They already independence. became strong nation. At sila ay naging malakas na bansa. This purpose was fulfilled in this time. At yung propesya na yan ay sa katuparan sa panahon na ito. Tingnan, right? The Bible is the Word of God. Kaya ang Biblia po ay salita ng Diyos. Ang Diyos ay buhay. Tama po ba? Yeah, Israel testify God. Kaya yung mga Israelita po ang nagpapatotoo sa Ang muling Diyos. pagdating ni Jesus ay malapit na. Pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos. It's also very important. Matthew chapter 24, 32 and 33. Basahin po natin. Kaya pag-aralan ninyo mula sa punong ng igos ang kanyang talinhaga. Kapag malambot na ang sanga nito at umuusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman kayo, kapag nakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, alam ninyong siya'y malapit na, nasa mga pintuan na. Pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos. Puno ng igos. Yeah. Fig tree symbolize Israel. Kaya yung puno ng igos, ito po yung kumakatawan sa Israel. Especially fig tree represent very well the history of Israel. Lalong-lalo na po itong puno ng igos, ito napakaganda po nitong halimbawa para sa kasaysayan ng Israel. Each branch become tender and it put forth leaves means restoration of Israel. Sabi po, kapag ang mga sanga nito ay umuusbong na, at ang mga dahon ay umuusbong na, ibig sabihin po, naging malakas na yung Israel. And summer is near means Jesus' second coming is near. At malapit na yung tag-araw, ibig sabihin yung pagbabalik ni Jesus ay napakalapit na. Why summer is near? Is Jesus' second coming is near. Kaya bakit yung tag-araw sinabi na yun din yung pagbabalik ni Jesucristo? If you look at the Bible, Jeremiah chapter 8 verse 20, ang pag-ani ay nakaraan, ang tag-init ay tapos na. Yeah. Pag-ani ay tag-init, right? Philippines also, usually summer season is a harvest season, right? Sa Pilipinas din po pareho din. Kapag panahon ng tag-init, yun po yung panahon ng tag-ani. Tama po ba? Yeah.
And also ang anian ay ang katapusan ng sanlibutan. After harvest, everything is finished. Kaya right? pagkatapos po ng pag-aani, lahat po ay tapos So na. in the Bible, the harvest represent the end of the age. Kaya sa Biblia po, yung pag-aani, ito po ay kumakatawan doon sa katapusan ng panahon. In Matthew chapter 24 verse 3 said, inyong pagdating at ng katapusan ng panahon. The end of age is Jesus' second coming. Kaya yung katapusan ng panahon, ito po yung ikalawang pagbabalik ni Jesus. Same. Pareho ho. That's why summer is a harvest. Kaya nga, yung tag-init ay tag-ani. Harvest is the end of age. At yung pag-aani, ito yung panahon ng... The end of age is Jesus' second coming. At yung katapusan ng panahon, ito yung ikalawang pagbabalik ni Jesus. Let's look at the tree. Tignan po natin dito yung isang punong kahoy. What's the tree? You know? Anong puno po ito? What's tree? Anong puno po? Have you ever seen this tree? Nakakita na kayo ng ganitong puno? Looks mukhang kalachutchi, right? Kalachutchi, you know? Kalachutchi. Alam niyo ho yung kalachuchi? How about this tree? Ito naman po, ano namang kahoy ito? What tree? Anong puno po? Mukhang papaya, right? Papaya, right? No. Yeah, we are learning fig tree, right? Pinag-aaralan po natin yung puno ng igos. During winter season, the fig trees, all leaves fall down. Sa panahon po ng taglamig, lahat po ng dahon ng puno ng igos ay Yeah, nalalaglag. that's why mukhang patay. Mukhang Kaya- patay. Tama? Yun po ang dahilan kung bakit Yeah. mukhang patay During siya. winter season, the fig tree looks dead. Kaya sa panahon ng taglamig, yung puno ng igos ay But when mukhang summer patay. is near, branches are tender and both the leaves. Kaya kapag malapit na po yung tag-init, lumalambot na po at umuusbong na yung mga dahon nito. So the fig tree during winter season represent the suffering of Israel. Kaya kapag taglamig po, ito po yung kumakatawan doon sa pagkapigatian ng But Israel. when summer is near, it represents their restoration. Ngunit yung sinabi po na malapit na yung tag-araw, ito po yung kanilang, ibig sabihin po, yung kanilang So panunumbalik. fig tree represent Israel. Kaya yung puno po ng igos, And yung kumakatawan sa branches and Israel. leaves, they got independent, become strong country. At yung sanga at mga dahon, sila po ay nagkaroon po sila ng independence at naging makapangyarihang And bansa. summer is near, Jesus' second coming is near. At malapit na yung tag-araw, kaya yung pagbabalik ni Jesus ay napakalapit na rin po. Let's look at. Tignan po natin. Our people were scattered for 2,000 years and now brought back to their own nation, which has never happened to any other nation before. It's a great miracle. The fact that Jerusalem came back into the control of Jewish government is looked at by most prophecy teachers as a major fulfillment and a sign of the end times and the return of Yeshua. Jesus gave an interesting parable in Matthew 24. He said, I want you to look at the fig tree. He said, when the branches of the fig tree become soft and when the first leaves come out, then you will know that the end is near and that generation will not pass away till all that happens. The fig tree is the nation of Israel. I do believe that we are in the end times. I do believe that the return of Christ is near. I really believe so. Restoration of Israel in this land is prophetic, is according to the timetable. Yeah, restoration of Israel is a God's timetable, right? Kaya yung panunumbalik ng Israel, ito po yung tala-orasan ng We Diyos. can know God's time through the restoration of Israel. Kaya malalaman po natin yung oras ng Diyos sa pamamagitan ng panunumbalik ng At Israel. ang panahon ng mga hentil ay matatapos na. Yuyurakan ang Jerusalem ng mga hentil hanggang sa matupad ang mga panahon ng mga hentil. In the Bible, there is the time of a Gentile. Kaya sa Biblia po, mayroong nakalagay panahon ng mga hintil. The Bible didn't say Jerusalem will be trampled by Gentiles until the end. Kaya hindi po binanggit ng Biblia na yuyurakan ng mga hintil ang Jerusalem hanggang sa huli. Jerusalem was returned to Israel 1967. Kaya yung Jerusalem po ay nakabalik sa Israel noong 1967. That's why the time of a Gentile is almost finished. Kaya yung panahon ng mga hintil ay halos matatapos na. If the time of a Gentile is finished,
we don't have any more chance to be saved. Kaya kapag natapos na po yung panahon ng mga hintil, wala na pong pagkakataon para sa atin ng maligtas. So before finish the time of a Gentile, we must get the true salvation. Kaya bago po matapos yung panahon ng mga hintil, dapat magkaroon tayo ng kaligtasan. The restoration of Israel has a great meaning to us. Kaya yung panunumbalik ng Israel ay merong napakalaking kahulugan para sa atin. And Jesus said, Matthew chapter 24, verse 3, okay, basahin po natin. Samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, lumapit sa kanya ng sarili na ng mga alagad na nagsasabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? Ano ang tanda? Tanda. You know, what's the tanda, right? Let's think about ano ang tanda. Halimbawa, you can see the picture, right? Dito po nakikita niyo po yung litrato, di ba? Do you know what's tanda? Ano Alam ang niyo tanda? po kung ano yung tanda dito? The circle? Dito po may parang pabilog. Buwan. Buwan. Yung bilog po sa palibot ng buwan. Dark night, you can see the moon on the sky, right? Kapag madilim po yung gabi, nakikita niyo po yung buwan doon sa langit, di ba? You can see the circle around the moon. Pero dito po nakakakita kayo ng bilog doon sa palibot ng It's buwan. a halo around the moon. Ito'y gaya ng halo doon sa palibot ng What's buwan. the sign? Halo around the moon. Ano po yung ibig sabihin ng halo na nakapalibot doon sa buwan? If you see the halo around the moon this night, tomorrow, may ulan, right? Kaya kung makakikita po kayo ng halo na nakapalibot doon sa buwan, bukas it's uulan. the sign of the rain. Ibig sabihin po, yun yung senyales ng ulan. Naintindihan niyo po? Ano ang tanda, right? Nanay, very big belly. Malaki na yung tiyan. The belly become bigger and bigger. Palaki ng palaki po yung tiyan. Ano ang tanda? Go to CR? Masi-CR? No. This belly, we can know someday baby will go out, right? Siyempre, yung ganitong tanda, balang araw, yung sanggol ay lalabas. Tama po ba? Tanda, tanda. Through the tanda, we can prepare future. Kaya sa pamamagitan ng tanda, maaari tayo makapaghanda sa hinaharap. Tonight, if you see the halo around the moon, what should you prepare? Kaya ngayong gabi, kung makikita nyo yung halo doon sa palibot ng buwan, ano yung dapat nyong ihanda? What? Ano po? Payong. Tama? You have to prepare payong. Siyempre, kailangan nyo maghanda ng payong. Mom's belly become bigger and bigger. What should you prepare? Paano naman po yung tiyan ng nanay? Palaki ng palaki. Ano yung dapat nyong ihanda? Need to prepare clothes for the baby, right? Kailangan natin maghanda ng mga damit para Not doon only sa the sanggol. clothes, need to prepare many kind of things, right? Hindi lamang po damit, kundi maraming bagay po yung kailangan ihanda. Through the tanda, we can prepare future. Gamit po yung tanda, maaari tayo makapaghanda para sa hinaharap. But in the Bible, there is a more important sign. Pero sa Biblia po merong mga mahalagang tanda. There is a sign of the end of age. Yun po yung mga tanda ng katapusan ng panahon. There is a sign of the end, sign of Jesus' second coming. Kaya meron po mga tanda bago po bumalik si Jesucristo. So Jesus gave the answer about it. Kaya si Jesus po ay nagbigay ng kasagutan patungkol dito. Matthew chapter 24, verse 5, basahin po natin. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw nila ang marami. Ako ang Kristo at ililigaw nila ang marami. There will be false Christ. Kaya magkakaroon ng mga peking Kristo. Then many people will be deceived by him. At maraming tao yung madadaya niya. Sign of the end of age. Yan po yung tanda ng katapusan ng panahon. And also verse 7, maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng tagutom at mga lindol sa iba't ibang dako. There will be war. Kaya magkakaroon po ng mga digmaan. Tagutom at mga lindol. Luke chapter 21 verse 11, malalakas na lindol. Malalakas na lindol. Right? At tagutom, mga salot also, salot. Right? Pestilences. Yan po yung mga salot. They are sign of the end of age. Yan po ay mga tanda ng katapusan ng panahon. And also verse 12, basahin po natin. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. There will be many lawlessness, criminal.
Kaya Right? magkakaroon ng maraming kasamaan at magkakaroon ng maraming kriminal. And also verse 14, basahin po natin. At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipapahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. When the gospel is preached to the entire world, the end will come. Kapag naipangaral na po ang ebanghelyo sa buong mundo, ang katapusan po ay darating. These are the sign of the end of age. Kaya yan po yung mga tanda ng katapusan ng panahon. Let's check about it. Suriin po natin yung patungkol dito. Mga bulang propeta at huwad na Kristo ang maglalabasan. Right? So, for example, in Korea, there are 37 false Christ and 13 false God. Halimbawa po, doon sa Korea, merong 37 na mga peking Kristo at 13 peking Diyos. They insisted they are second coming Jesus. At pinagpipilitan po talaga nila na sila yung mga ikalawang pagbabalik ni But the Jesus. problem, many people follow them. Ngunit ang problema po, maraming tao yung sumusunod sa kanila. Because they are deceived by false Christ. Sapagkat sila po ay mga nadaya na ng peking He also Kristo. said, I am Jesus. Sabi niya rin po, ako si Jesus. He said, Jesus is coming in Korea again. Sinabi niya po, muling babalik si Jesus sa Korea. But the problem, not only Korea, but also every country has a false Christ. Ngunit ang Right? problema, hindi lamang po sa Korea, kundi bawat bansa mo, mayroong kanya-kanyang Kristo o Jesus. How about Philippine false Christ? Paano naman po yung peking Kristo dito sa He will Pilipinas? say, Jesus will come again in the Philippines. Right? Sasabihin niya rin po, muling babalik si Jesus sa Pilipinas. How about USA? Paano false naman po Christ? kaya sa Amerika, yung peking Kristo Jesus will doon? come again in USA. Sasabihin niya, muling darating si Jesus sa USA. He's Russian second coming Jesus. Ito po yung Russian second coming Jesus of course, po. false Christ. Siyempre po, peking Kristo yan. But many people believe in him and follow him, right? Pero maraming tao po yung naniniwala at sumusunod po sa Kanya. He imitate Jesus, right? At talagang ginagaya niya po si Jesus. This man also said, I will give you rest, husband, give your wife to me. Itong lalaking ito, sinabi niya rin po, bibigyan ko kayo ng kapahingahan, mga asawang lalaki, ibigay niyo sa akin ang inyong mga He asawa. changed the word of God like this, right? Kaya binago niya pa ho yung salita ng Diyos, kagaya niyan. But the problem, he has already 19 wives. Ngunit ang problema, nagkaroon po siya ng 19 na mga It asawa. means already 19 husband gave a wife, Ibig right? sabihin po, 19 na mga asawang lalaki yung nagbigay ng kanilang asawang babae. You know this man? Kilala niyo po yung lalaking ito? He's a Filipino. Pilipino ho yan. Apollo Kiboloy. Si Apollo Kibuloy. He is a very famous man in the Mindanao. Siya po yung isa sa pinakatanyag na lalaki doon po sa may He Mindanao. said, I am the appointed son of God. Sinabi niya po, ako yung itinakdang anak ng Diyos. He said, Ganito po yung sinabi niya. Jesus was the savior for the Jews. Sinabi niya, si Jesus yung tagapagligtas para sa mga Hudyo. And Kiboloy is the savior for the Gentiles. At si Kibuloy naman yung tagapagligtas para sa mga hintil. Ako Gentile, ikaw Gentile, right? Kaya sabi niya, ako He's a hintil, savior. He's a savior, right? ikaw ay hintil. Kaya siya daw po ay tagapagligtas. And he said, we can only have a salvation by acknowledging Pastor Kiboloy as the Son of God. Kaya sinabi niya rin po, magkakaroon lamang tayo ng kaligtasan sa pamagitan ng pagkakilala natin kay Pastor Kibuloy bilang anak ng Diyos. When we know Him, we can be saved. Na kapag nakilala daw natin siya, maliligtas daw But tayo. many Filipino believe in Him. Pero follow marami him, pong right? Pilipino yung naniniwala sa Kanya, sumusunod sa Kanya. Yeah, sign of the end of age. Tanda right? po yan ang katapusan ng panahon. 딩만 따고 똠 사끼라 린돌사 이바리방 닫고. The world, when is the peace coming? Kaya mga digmaan, meron bang kapayapaan na There are many war and terror in the world. at napakarami pong paglalaban at mga digmaan sa buong mundo. Yeah, you know the 9/11 terror in New York? Alam niyo po ba yung 9/11 terror doon sa may New York? Yeah, by Islamic country, right? Sa pamagitan po to ng Islamic country. Then
more than 10,000 were killed. At higit po sa 10,000 yung namatay. Especially in our time, IS, Islamic State, they made many terrors. Kaya lalo na po sa panahon natin ngayon, yung IS o Islamic State, sila yung gumagawa ng napakaraming... Maybe you heard about Marawi crisis. Siguro po narinig niyo yung sa Marawi crisis. In Mindanao, right? Doon po yan sa may Mindanao. Every time there is a fighting in Mindanao. Parati pong nagkakaroon ng paglalaban doon sa may Mindanao. Not only Philippines, but also many countries have a war and terror. Kaya hindi lamang po sa Pilipinas, kundi maraming bansa po yung nagkakaroon ng paglalaban at mga It is paninirista. also sign of the end of age. Ito rin po yung tanda ng katapusan ng And panahon. famine, Tagutom rin many po. people are dying by famine. Maraming tao yung namamatay dahil sa gutom. Because of a population increased so great number. Sapagkat yung populasyon, higit pong dumami. It's a small world. Sabi po, maliit na ang mundo. Every day, 35,000 dying by Kaya famine. bawat araw po, 35,000 yung namamatay dahil po sa Every tagutom. 7 seconds, a child is dying with a famine. Kada 7 segundo, mayroong isang bata na namamatay dahil sa gutom. Yeah, they are dying by famine. Namamatay ho sila The dahil sa gutom. boy doesn't have any strength to throw out the fly, even fly. Kaya itong batang ito, wala na siyang lakas para tabugin yung langaw. And his mom's breast already dried. At yung dede ng kanyang nanay, tuyo na ho. Yeah, terrible, right? Talagang They are dying napakatindi. by famine, but there's no other way. Kaya sila po ay namamatay dahil sa gutom, pero wala pong ibang paraan. This is a hunger map 2013. Ito po yung hunger map. The color, you can see the color, especially the orange, red, brown, the place are the very severe famine. There is a famine. Kaya dito po nakikita niyo po yung kulay orange at red at brown. Yan po yung mga lugar na kung saan merong matinding So tagutom. especially African country, most of the African country, they are suffering by famine. Karamihan po sa mga bansa sa Africa, sila po ay nagdurusa dahil sa tagutom. And also many Asian country, right? Ganon din naman po sa mga bansa na nasa Asia. Philippines also orange. Ganon din naman po sa Pilipinas, kulay orange na po. Many people are suffering by famine. Maraming tao po ay nagdurusa dahil sa gutom. Sign of the end of age, right? Tanda po yan ang katapusan ng panahon. And pestilences, Ito po, sakit. mga salot. In our time, the infectious disease are very terrible situation. At sa panahon po natin yung mga sakit na nakakahawa, You napakatirible na heard po. about AIDS, right? Naririnig niyo po yung patungkol sa AIDS. And in our time, you heard about Ebola virus. At sa panahon natin yung patungkol naman sa Ebola virus. If you are infected by Ebola virus, looks like this. Kapag Very kayo po terrible, right? ay naepektuhan ng Ebola virus, kagaya po niyan. In our time, Ebola virus in West Africa, that's why many people died. Kaya sa panahon natin ngayon, naroon po yung Ebola virus sa may West Africa, marami pong namamatay. Zika virus. Ito naman po, Zika virus. It is also infected by mosquito, right? Ito po ay dahil sa lamok. Mad cow disease, bird flu, super virus. Kaya mad cow disease, bird flu at super virus. Even though scientists develop many kind of medicine, but new virus every time comes out. Kaya kahit yung mga scientifico ay nakaka-develop ng mga bagong gamot, pero may mga panibagong virus naman po yung lumilitaw. Sign of the end of age. Right? Yan po yung mga tanda ng katapusan ng panahon. Earthquake. Lindol. The color, represent the place. There are many earthquakes. Kaya yung mga may kulay po dyan, yan po yung mga lugar na kung saan malimit yung lindol. The Philippines also belong to, right? Kaya dito the po, yung place. Pilipinas kabilang din po. Philippines also has many earthquakes. Sa Pilipinas, napakaraming po o madalas na nagkakalindol. Especially in our time, strong earthquake happened so frequently. Lalo na po sa panahon natin ngayon, yung malalakas na lindol ay madalas na pong nangyayari. 2000 Indonesia, more than 200,000 were killed. 2004 sa Indonesia, halos 200,000 yung namatay. 2008 China. Sa China man po, 2010 2008. Haiti. Chile. 2011 Japan. Maybe you heard about this earthquake. Siguro po narinig niyo yung patungkol sa lindol na At ito. that time, the magnitude of the earthquake 9.0. Noong panahon po na yan, yung lakas ng lindol, 9.0. The strongest earthquake in the world. Yan po yung pinakamalakas na lindol sa buong mundo.
we cannot imagine how strong 9.0. Hindi po natin lubos maisip kung gaano kalakas yung 9.0. Of course, 9.0 earthquake happened on the sea. Siyempre po yung 9.0 na earthquake ay nangyari po doon sa ilalim ng But dagat. because of the strong earthquake, there was a tsunami. At dahil sa malakas na lindol, nagkaroon po ng tsunami. Yeah, very great tsunami, right? Napakalaking Because of the tsunami po. tsunami, many people died. At in dahil Japan. doon sa tsunami, napakaraming tao po yung namatay. Why strong earthquake happen in our time? Bakit yung malalakas na lindol ay nangyari sa panahon natin ngayon? We read in Luke chapter 21, there will be strong earthquake. Binasa po natin sa Lucas Kapitulo 21, magkakaroon ng malalakas na lindol. 2016, only the April happened in Japan, Philippines, Vanuatu, Ecuador, right? Ayan po, noong 2016 sa Japan, Pilipinas at sa Vanuatu po. In Japan, Sa Japan, the road was destroyed. talagang by wasak earthquake. po yung daan dahil sa And lindol. Ecuador earthquake, the Sa- building destroyed. Sa Ecuador po, ganito po, wasak yung gusali. Even in the Philippines. At ganun din naman po maski sa Pilipinas. 2017, 6.7 magnitude in Surigao. Kaya noong 2017 Surigao po, City. 6.7 yung lakas na lindol doon sa may Surigao City. 6.5 earthquake in Leyte. also. 6.5 naman po na lindol doon sa may Leyte. Even in Luzon, 6.3 earthquake. At maski po doon sa may parting Luzon, 6.3 po. Maybe this year you experience earthquake, right? Siguro po ngayong taon naranasan ninyo yung lindol. Especially April and May, very short time, but there were many earthquake. Lalo na po nung panahon ng April at May, kahit maikli lang po yung panahon, talagang napakaraming lindol po. April 22, April 22, 6.1. 6.1. I experienced. Yan po naranasan At that po time, talaga there yan. was a pastor retreat in Manila Central Church. Nung panahon na yun, merong pastor's retreat dito po sa Manila Central Church. I stayed the second floor. Nandun po ako sa second But floor. the building, this church building was shaken. Kaya itong gusali po, yung church building talagang gumagalaw It's the po. first time for me. Yung- This kind of strong earthquake. Yun po yung unang beses sa akin na makaranas ng ganong kalakas na lindol. I was just surprised. Nagulat po That's talaga why ako. I went outside. Kaya lumabas po ako sa labas. You also experienced, right? Kayo po, naranasan nyo rin po siguro. But after April 23, right, 6.5 earthquake. There was Eastern Samaria. At April 23 naman po, dun sa may Eastern Samar, 6.5 na lindol. April 26, 5.3 earthquake. Yeah. Yun po, April 26, 5.3 na lindol. April 27, 5.0. April 27, 5.0. May 4, 5.5. At May 4, 5.5. Yeah, Occidental Mindoro. Sa may Occidental Mindoro. May 6, 5.8. At May Here. 6, 5.8 po. Yeah, Dito po Ilocos banda, Norte, Sa may right? Ilocos Norte. How often? Talagang napakadalas na po. Especially in our time, the strong earthquake increased so much. Lalong-lalo na po sa panahon natin ngayon, yung malalakas na lindol ay talagang dumarami. Let's look at Tignan po natin. the magnitude 6 to 8. Strong Yung- earthquake, right? Yung magnitude 6 hanggang 8, ito po yung lakas. Yeah. Since 2000, strong earthquake increased so great number, right? Kaya mula po ng taong 2000, talagang dumami po yung bilang ng mga lindol. Tama po ba? Why strong earthquake happen in our time so frequently? Kaya bakit yung malalakas na lindol ay nangyayari sa panahon natin ngayon? Yeah, it's a sign of the end of age. Tanda po yan ang katapusan ng panahon. tingnan. 2004 Indian Ocean quake triggered a tsunami that caused deaths and mayhem in 39 countries. It's estimated that more than 200,000 lost their lives in that single earthquake. It was so powerful, it moved the island of Sumatra 100 feet and caused the planet to vibrate like a tuning fork. There were 11 in 2005, 15 in 2006, 20 in 2007, and 22 in 2008. That year in Sichuan province in China, a magnitude 8 earthquake killed at least 68,000 people, with 18,000 still missing. Strong aftershock, some exceeding magnitude 6,
continued to hit the area for months after this main quake. There were 30 major earthquakes in the year 2009, and 2010 opened with one of the worst earthquake disasters to ever hit the Caribbean. When asked by his disciples to tell them the sign of the coming of the end of the world, or the end of this age, among the signs Jesus listed were worldwide earthquakes. He said they would increase in both frequency and intensity as the time of his return approached. Jesus' second coming is near, right? Kaya yung ikalawang pagbabalik ni Jesus ay napakalapit na po. Lalaganap ang kasamaan at ang pag-ibig ng marami ay lamig, right? In our time, there are many criminals, right? Sa panahon po natin ngayon, napakarami ng kriminal. There are many lawlessness. At marami na pong kasamaan. If you look at carefully television news, you can easily listen. There are many criminals. Right? Kaya kung makikinig po kayo doon sa television, mabilis niyo pong mapapakinggan na napakarami ng kriminal. Especially in our time, the criminal become more cruel. At lalo na po sa panahon natin ngayon, yung mga kriminal, mas nagiging mabagsik ho sila. Tama po ba? Look at the news. Tignan niyo po yung balita. Sign of the end of age. Tanda ho yung nakatapusan ng panahon. Especially in our time, there is a great lawlessness before God. At lalong-lalo na po sa panahon natin ngayon, meron pong napakalaking kasamaan sa harapan ng Diyos. That is homosexuality. Yun po yung homosexuality. In our time, homosexual is a so prevail. Ngayon po sa panahon natin ngayon, yung homosexuality ay laganap na rin po. You know, let's look at. Tignan ho natin. This is the status of a same-sex marriage. Kaya po ito yung status ng same-sex marriage. Many country nowadays, allow same-sex marriage. Kaya sa panahon po natin ngayon, maraming mga bansa yung nagpapahintulot na magkaroon ng same-sex marriage. By law, they approved. Sa pamamagitan ng batas, inaaprubahan po nila. The color, right? The black color represent the country that approved the same-sex marriage by law. Kaya yung blue color po dito, ito po yung mga bansa na kung saan inaprubahan na yung batas ng same-sex marriage. So more than 760 million people live in country where same-sex marriage is legal. Kaya higit po sa 760,000 million na mga tao yung nabubuhay sa mga bansa na kung saan legal yung same-sex marriage. Of course, Philippines doesn't allow same-sex marriage by law, right? Siyempre po dito sa Pilipinas, hindi pinapahintulutan ng batas itong same-sex But even marriage. Philippines doesn't allow same-sex marriage, many people are engaged in the same-sex. Pero kahit hindi pinapahintulutan ng batas itong same-sex marriage, pero maraming tao yung nabubuhay sa ganitong paraan. Homosexuality is very prevalent in the Philippines, Kaya right? napakalaganap na po ng homosexuality dito po sa God Pilipinas. consider this sin is the greatest sin before God. Kaya sa harapan ng Diyos, yung ganitong kasalanan ay napakalaking Whenever kasalanan. this sin is a prevail, God judged it. Sa tuwing ang kasalanan ito ay lumalaganap, ang paghukom po ng Diyos In ay the Bible, dumarating. God judged the Sodom and Gomorrah because of this sin. Kaya sa Biblia po, hinatulan ng Diyos yung Sodoma at Gomorrah dahil sa kasalanan na yan. If we look at this world, we can know Jesus' second coming is very near. Kaya kung titignan po natin yung mundong ito, malalaman natin na yung ikalawang pagbabalik ni Jesus ay Maybe napakalapit God na. will not allow this sin anymore, right? At hindi na papahintulutan pa ng Diyos na God- lumaganap yung kasalanan na God yan. surely judge this sin. Tiyak na huhukuman ng Diyos ang kasalanan na ito. At ang ebanghelyo ay may pangaral sa buong daigdig. As we learned first session, the Bible was already translated more than 2,500 languages. Ganyan na pag-aralan po natin nung unang session, yung Biblia po ay naisali na higit sa 2,500 mga kopya po o The wika. gospel already preached to the entire world. Kaya ang ebanghelyo po ay halos na ipangaral na sa buong panig ng mundo. Ang mundo ay maluluwang gaya ng lumang kasuotan. Sinabi ng Biblia, Hebrew chapter 1 verse 10 and 11. Basahin po natin. At ikaw, Panginoon, ng pasimulay, inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong kamay. Sila'y mapaparam, subalit ikaw ay nananatili at silang lahat ay malulumang gaya ng kasuotan.
Silang lahat ay maluluman gaya ng kasuotan. Long time ago, we couldn't understand. The earth become like an old garment. Kaya mahabang panahon na po yung nakakalipas, hindi natin maunawaan na yung mundo magiging kagaya ng lumang kasuotan. But in our time, we can understand. Pero sa panahon ngayon natin ay mauunawaan na po The earth changed like the old garment. na ang mundo ay naluma gaya ng lumang kasuotan. Because of pollution. Dahil po yun sa pollution. Air pollution and water pollution. Pollution sa hangin at pollution sa tubig. Yeah, because of the air pollution, the temperature increased. Dahil po sa pollution sa hangin, yung temperatura po ay tumataas. You heard about global warming? Naririnig niyo po yung patungkol sa global warming? Because of global warming, we frequently meet the situation weather abnormal, right? Dahil sa global warming po, nagkakaroon tayo ng weather abnormal. Climate was changed, right? Yung klima po pabago-bago. That's why there are many climate disasters Kaya in the world. nagkakaroon po ng napakaraming climate disaster. You can also easily experience the climate change. Kayo po, malimin niyo pong naranasan, di ba, yung pagbabago ng klima? One of the example is typhoon. Yung isa po sa halimbawa nito yung bagyo. Maybe before you heard about Typhoon Yolanda 2013, right? Dati ho siguro narinig niyo yung bagyo patungkol kay Yolanda. It's already 6 years ago, right? Halos 6 na taon na po yung nakakalipas. Because of Typhoon Yolanda, Leyte, Tacloban city was completely destroyed. Dahil sa bagyong Yolanda po, yung Leyte, yung Tacloban City, talagang wasak po. At that time, it was the strongest typhoon in the world, right? At nung panahon na yan po yung pinakamalakas na bagyo sa buong mundo. The wind speed over than 300 kilometer per hour. Kaya yung lakas po ng hangin o yung bilis ng hangin higit po sa 300 very strong 300 typhoon, kilometers per hour po. Look at Napakalakas what po. happened after typhoon. Kaya tignan niyo po kung ano yung nangyari pagkatapos ng bagyo. The airport also destroyed completely. Kaya maski yung airport po talagang wasak. Yeah, after typhoon. Pagkatapos po yan ng bagyo. Why this kind of strong typhoon happen in our time? Bakit yung ganitong uri ng malalakas na bagyo ay nangyayari sa panahon natin ngayon? Sign of the end of age, right? Tanda po yan ang katapusan ng After panahon. 1 year later, 2014, do you remember Typhoon Glenda? Pagkatapos po noong 2014, yung bagyong Glenda. I also experienced this typhoon. Ako rin po naranasan ko yung bagyo na ito. Before I stayed in Laguna. Dati po nandun ako nananatili sa After Laguna. this typhoon, I took a picture in my village. Pagkatapos po ng bagyong ito, yan po kinunan ko ng litrato. Most of the tree fall down. Karamihan po sa mga Very punong strong kahoy, wind. bumagsak. Napakalakas po ng I hangin. tried to go to the church, but I couldn't go to church because many tree fall down on the street. Sinubukan pong pumunta doon sa church, pero hindi ako makapunta kasi maraming punong kahoy yung bumagsak sa Some daanan. place even electric poles to fall down. Sa ilang lugar po, maski po yung poste ng Very kuryente big tree bumagsak. fall down. Maraming punong kahoy yung tumumba. When I arrived in the church, I was so surprised. At nang ako po ay dumating doon sa church, labis po ako nagulat. Because of a strong wind, the roof and the ceiling of the church was disappeared. Dahil po sa malakas na hangin, yung bubong at yung kisame po ay talagang nawasak. This is my former church. Yan po yung aking dating We church. can expect how strong wind. Kaya dito malalaman ninyo kung gaano kalakas yung hangin. One brother who have been living Kalawan more than 50 years old, he said, this kind of strong typhoon first time in my life. Kaya meron pong isang brother na nakatira doon sa Kalawan po na sinasabi, halos 50 years old na po siya, na yung ganitong uri ng bagyo, ito yung unang beses ko na maranasan yung ganyan sa aking buhay. Sign of the end of age, right? Yan po yung tanda ng katapusan ng panahon. You know, September 2019, same simultaneously, there were 4 typhoon happen. Kaya noong September po 2019, meron pong 4 na bagyo. Hurricane, in USA we call hurricane. Sa Amerika po ang tawag natin hurricane. But same typhoon, right? Pero sa atin, pareho lang po yan bagyo.
That is a sign of the end of age. Yun po, tanda rin po yan ang katapusan ng panahon. tingnan. In the Himalayas, there's a particular problem because 40% of all the people in the world get their drinking water from rivers and spring systems that are fed more than half by the meltwater coming off the glaciers. This range of temperature increase. Now I'm going to show you recently released the actual ocean temperatures. And of course, when the oceans get warmer, that causes stronger storms. We have seen in the last couple of years a lot of big hurricanes. Hurricane Jeannie and Francis and Ivan were among them. Europe has just had a year very similar to the one we've had, where they say nature's been going crazy. All kinds of unusual catastrophes, like a nature hike through the book of Revelations. Flooding in Asia, Mumbai, India, this past July. 37 inches of rain in 24 hours. By far the largest downpour that any city in India has ever received. A lot of flooding in China also. Global warming, paradoxically, causes not only more flooding, but also more drought. This neighboring province, right next door, had a severe drought at the same time these areas were flooding. Yeah, we can frequently see, right? Climate disaster. Yeah, it is a sign of the end of age. Kaya madalas po natin nakikita yung mga climate disaster, yan po yung tanda ng We katapusan ng already panahon. learned ang muling pananauli ng bansang Israel ang pinakadatkilang tanda. Right? We already learned. Yes. That's why we can know all signs were already fulfilled. Kaya nga malalaman natin lahat ng mga tanda ay natupad na. That's why even if Jesus comes tonight, no problem. Kaya nga kahit si Jesus ay bumalik ngayong gabi, wala nang problema. Because all the signs were already fulfilled. Sapagkat lahat po ng mga tanda ay natupad na. It's very clear Jesus' second coming is near. Napakalinaw po yung muling pagbabalik na Jesus ay napakalapit na. Let's summarize the history of God. Atin pong ibuod yung kasaysayan ng Diyos. From Adam, God started the history of man. Kaya mula kay Adan, sinimulan ng Diyos yung kanyang kasaysayan. From Adam to Abraham, we call age of conscience. Kaya magmula kay Adan at kay Abraham hanggang kay Abraham, tinatawag po natin panahon ng konsensya. According to conscience. Tayo ay nabubuhay alinsunod sa konsensya. But the problem, people left God. Ngunit ang problema, yung mga tao iniwan nila yung Diyos. At that time, there was a water judgment. At noong panahon na yun, nagkaroon po ng paghuhukom sa tubig. That's why God chose Israel and gave the law to Israel. Kaya nga pinili ng Diyos ang Israel at ibinigay ng Diyos yung kautusan sa kanila. So this time, we call age of the law. At yung panahon na yan, tawag natin panahon ng kautusan. At that time, Jesus came into this world. At noong panahon na yan, dumating sa mundong ito si Jesus. But as we learned yesterday, Israelites rejected Jesus. Pero kagaya ng napag-aralan natin kahapon, tinanggihan ng mga Israelita si the Jesus. blessing of Jesus to move to the Gentiles. Kaya nga yung pagpapala na kay Jesus ay nailipat sa mga So we hintil. call age of Gentiles. Kaya tinatawag natin panahon ng mga hintil. And everybody can get the salvation through the grace of God. At lahat ay maaaring magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya ng So we Diyos. call age of grace. Kaya ang tawag po natin panahon ng biyaya. But the age of Gentile and the grace does not continue until the end. Ngunit yung panahon ng mga hintil at panahon ng biyaya ay hindi magpapatuloy hanggang sa wakas. Someday, Jesus will come again. Sapagkat balang araw muling darating si Jesus. Then, truly saved people will be raptured. At yung mga taong tunay na naligtas ay mararapture. And their body will be resurrected. At yung kanilang katawan po ay muling mabubuhay. But unsaved people will be remain on the earth. Ngunit yung mga taong hindi ligtas ay maiiwan po sa mundo. And they will enter 7-year tribulation. At sila ay papasok doon sa 7 taong matinding At the end of kapigatian. 7-year tribulation, there will be last war. At sa katapusan po ng 7 taong kapigatian, magkakaroon po ng huling Last digmaan. war will be the fire judgment. At yung huling digmaan, ito po ay magiging paghukom sa apoy. After then, there is a millennium kingdom. At pagkatapos po nun, magkakaroon ng Millennium Kingdom. After millennium kingdom, saved people will go to eternal heaven. Pagkatapos po ng Millennium Kingdom, yung mga taong naligtas, papasok na sila sa But walang unsaved hanggang langit. people will go to eternal hell. Ngunit yung mga taong hindi ligtas ay mapupunta sa walang hanggang This impyerno. is the summarize of the history of God. Ganito po yung buod ng kasaysayan ng Diyos. But we are living
Jesus' second coming is very near. Ngunit tayo po ay nabubuhay sa panahon na kung saan malapit na yung pagdating ni Jesus. When Jesus come again, there will be rapture to really save the Christian. Kapag muling dumating na po si Jesus, magkakaroon po ng rapture para sa mga taong We tunay need na to naligtas. understand what is the rapture. Dapat po nating maunawaan ano po ba yung The rapture. Bible says, 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 and 17, basahin po natin. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trumpeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap, upang salubungin ang Panginoon sa papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw. Awagain kasama nila sa mga ula upang salubungin ang Panginoon sa papawirin. It explains the rapture. Kaya dito po ipinapaliwanag yung rapture. Jesus will come on the air. Si Jesus ay darating sa papawirin. Then what will happen? At ano po yung mangyayari? The Bible says, Matthew chapter 24, 40 and 41, basahin po natin. Kaya may dalawang taong pupunta sa bukid, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. There are common things. Ang isa'y kukunin, ang isa'y iiwan. Right? Ang isa'y kukunin, ang isa'y iiwan. Luke chapter 17:34 so ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. It means there will be division, right? Ibig sabihin po, magkakaroon ng pagkakahati-hati. Like this. Look at the picture. Jesus come on the air. Kaya tignan po natin yung larawan. Si Jesus ay dumating sa Two papawirin. men are on the field. Dalawang babae po yung nasa bukid. Yeah. One person are taken up, the other left. Yung isang tao po ay kinuha, yung isa na iwan. Two women grinding meal. At yung dalawang babae nasa One gilingan. woman taken up, the other left. Yung isang babae po kinuha, yung isa na iwan. Two men sleep together. At yung dalawang tao po magkasamang One natutulog. man taken up, the other left. Yung isang tao ay kinuha, yung isa na iwan. Tama po ba? Division. There is a division. Kaya tama po ba? Merong paghihiwalay. Only truly saved Christian will be taken up. Tanging yung tunay na ligtas na Kristiyano lamang po yung kukunin. But unsaved people will be left on the earth. Ngunit yung mga taong hindi ligtas ay may iiwan sa mundo. This is a rapture. Yan po yung tawag, rapture. Let's look at carefully in the picture. Tignan po natin na mabuti yung picture. You can find the common character on the picture. Kaya dito po makikita niyo po yung parehong katangian What's sa mga common? picture. What's common? Ano po yung pare-pareho sa kanila? tingnan bibig. Tama? Bibig. Mouth. Very big mouth, right? Napakalaki po ng bibig. Why big mouth? Bakit malaki po yung bibig? They were surprised. Nagulat ho sila. When you are surprised, you also right? Open your mouth, right? Di ba pag nagugulat ka po talagang napapanganga ka? Why they are surprised? Bakit ho sila nagulat? Let's suppose there are two men sleep together. Pagpalagay po natin itong dalawang taong magkasamang natutulog. They sleep together mean they are very close to each other, right? Kaya magkatabi ho silang natulog, ibig sabihin malapit po sila sa isa't isa. Maybe they are family. At maring right? pamilya ho sila. But only one of them are saved. Ngunit yung isa lamang po sa kanila The yung others ligtas. are not saved. Yung isa hindi pa po ligtas. Saved Christian already preached the gospel to the other, right? Yung isang ligtas na Kristyano, ipinapangaral niya na yung ebanghelyo doon sa isa. Maybe he said, you have to be saved. Maring sinabi niya, dapat kang You have maligtas. to be born again through the word of God. Dapat kang maipanganak ng muli sa pamamagitan ng Jesus' salita ng second Diyos. coming is near. Sapagkat yung ikalawang pagbabalik na Jesus ay napakalapit na. The other ignored. Pero yung isa, tinanggihan niya lang. Oh, I don't have interest. Wala akong interest I'm dyan. so busy. Napakaabala ko ngayon. Ignored every time, right? Kaya pinabayaan niya lang bawat saglit. But finally, Jesus come again. Pero sa kaulian, muling dumating si Jesus. His family member who are saved already taken up. Kaya yung kanyang kapamilya na ligtas, He kinuha na left sa itaas. alone, right? At siya ay naiwang mag-isa. Yeah, he was so surprised. Talagang nagulat ho siya. That's why they are crying, Kaya right? nga sila ay umiiyak. They regret, Nagsisisi ho sila. but it's too late. Pero huli na po ang They lahat. already lost the chance. Nawala na sa kanila yung pagkakataon. Let's look at the picture. Dito po tignan natin yung You larawan. can know what's the place, right? Alam niyo po kung ano yung lugar? Simbahan, right? Church.
They are the churchgoer, right? Sila po yung mga church grower. Maybe they thought, I will be taken up when Jesus come again. Nas iniisip nila na ako'y kukunin pa itaas kapag muling But they dumating si just Jesus. attended the church without true salvation. Pero sila dumadalo lang ng church ng walang That's why kaligtasan. when Jesus come again, they were left. Kaya nga nang si Jesus ay muling bumalik, naiwan sila. Attending church doesn't mean you are already saved. Kaya yung pagdalo ng simbahan, hindi ibig sabihin nung ligtas ka na. You have to be truly saved through the word of Dapat God. kang tunay na maligtas sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. You can meet this kind of a situation. Maring magkaroon ka ng ganitong sitwasyon. Jesus Christ is coming back for his church. The Bible says in Matthew chapter 24 verse 42, "Watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming." I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month, or he might come next week, or he could even come. Are you ready? Ikaw ba ay handa na? Why are you so surprised? Bakit nagulat ka? Sound. You surprised, right? Dahil sa malakas na tunog? Maybe you are not yet prepared. Siguro hindi ka pa handa. Yeah. We have to prepare to meet the Lord. Kaya dapat tayo maging handa sa pagsalubong sa We have to Panginoon. get the true salvation through this Bible seminar. Dapat magkaroon tayo ng tunay na kaligtasan sa pamamagitan po ng Bible seminar na Whether you ito. believe or not, there will be rapture. Kaya maniwala man kayo sa hindi, magkakaroon po ng rapture. Because the Bible says, Sapagkat yun po yung sinabi ng Biblia. when Jesus come again to truly save the people, their body will be resurrected. Kapag muling dumating na si Jesus, yung mga taong ligtas, yung kanilang katawan ay muling mabubuhay. The Bible says about resurrection, 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 53. Let me read it. Makinig kayo, sasabihin ko sa inyo ang isang hiwaga. Tayong lahat ay mamamatay, ngunit hindi tayong lahat ay mamamatay, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trompeta, sapagkat ang trompeta ay tutunog, at ang mga patay ay mabubuhay ng walang pagkasira, at tayo ay babaguhin. Sapagkat kailangan na itong may pagkasira ay magbihis ng walang pagkasira, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Yeah, it explains the resurrection. Ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Babaguhin, right? We will be changed. Kaya mababago ho tayo. Our body is a corruptible body. Yung ating katawan ay katawang nasisira. Our body is a mortal body. Yung ating katawan ay mortal na katawan. But our body will be changed with an uncorruptible, immortal body. Ngunit yung ating katawan ay mababago sa katawang hindi nasisira sa immortal na katawan. That is a resurrection. Yun po yung doon. Sa Many people don't believe the resurrection. That's why God showed many examples in this nature. Kaya maraming tao po yung hindi naniniwala sa muling pagkabuhay, kaya ipinakita ng Diyos yung maraming halimbawa sa pamamagitan ng kalikasan. Let's look at. Tignan po natin. You know what's this? Alam niyo po kung ano ito? Wood. Tama? Wood, right? Yeah. But wood does not live in this situation until the end. Pero yung uod, hindi lang siya ganyan hanggang sa huli. Wood will be changed to paru-paru. Tama? Beautiful butterfly, right? Napakagandang paru-paro. It teaches us there will be resurrection. Itinuturo po nito sa atin na magkakaroon ng muling pagkabuhay. Pangit wood, right? Pangit wood. But will be changed to the strong scarlet. Pero ito ay mababago bilang isang napakalakas na kulisap. Tama po ba? There is a change, right? Bini. Anong bini? Bini become magandang sunflower, right? Tama po ba? Maybe you know where, right? Ito, alam niyo na po ito. Yeah, it look. What will come? Sishu. Tama? Yeah, everything in this world, someday they will be changed to another thing.
Kaya yung lahat ng mga bagay sa mundong ito, balang araw sila ay mababago sa isa pang bagay. How about tao? Paano naman po yung tao? Ikaw tao, right? Ano? We don't know. We don't know. Hindi Right? po natin alam. But we can know. There is a common thing. Pero dito, malalaman natin, may pare-parehong bagay po dyan. Pangit maganda. Pangit maganda. Pangit maganda. Pangit maganda. Pangit will be maganda. Right? Our body will be changed the beautiful body. Beautiful Kaya yung body. ating katawan ay mababago sa isang napakagandang katawan. We can know there will be resurrection. At malalaman po talaga natin na magkakaroon ng muling But pagkabuhay. in the Bible there are two kind of resurrection. Pero sa Biblia po may dalawang uri ng muling pagkabuhay. John chapter 5 verse 29, basahin po natin. At magsisilabas sa mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Yeah, pagkabuhay na muli sa buhay. Truly save the Christian, their body will be changed the beautiful body. That is the resurrection of our life. Kaya yung mga tunay na ligtas na Kristyano, yung kanilang katawan ay magiging napakagandang katawan, yung po ay doon sa muling pagkabuhay sa buhay. Pagkabuhay na muli sa kahatulan, unsaved people, they will go to hell with a resurrected body. Kaya yung mga taong hindi ligtas, mapupunta sila sa impyerno na mayroong katawan ng muling pagkabuhay. No, our body is a corruptible body, right? Alam niyo po ba yung ating katawan ay katawan With na sisira? this body, we cannot go to eternal hell, right? Gamit yung katawang ito, hindi tayo pwedeng pumunta doon sa walang hanggang Our impyerno. body also will be resurrected. Kaya yung ating katawan ay muling mabubuhay. But maybe the pagkabuhay na muli sa kahatulan will be very pangit, right? We have to get the resurrection of life. Kaya dapat natin makuha yung pagkabuhay na muli sa buhay. We have to get the true salvation. Dapat natin right? makuha yung tunay na kaligtasan. So anyway, when Jesus come again, there is a rapture and the resurrection. Gayunpaman, sa muling pagbabalik ni Jesus, magkakaroon ng rapture at muling But pagkabuhay. unsaved people will be left on the earth. They will enter 7-year tribulation. Ngunit yung mga taong hindi ligtas may iwan sa mundo at papasok sila sa 7 taong kapigatian. After signs, Jesus come again. Pagkatapos ng mga tanda, muling darating si There is a Jesus. rapture and resurrection. Doon na po mangyari yung rapture at muling And pagkabuhay. start 7-year At tribulation. magsisimula na yung 7 taong The Bible kapigatian. says, first 3.5 year, there will be false peace. Sinasabi po ng Biblia sa unang 3 kalahating taon, magkakaroon ng huwad na False kapayapaan. peace in Israel. Yung huwad na kapayapaan po doon sa Then Israel. there will be return and repentance of Israel. At magkakaroon po ng panunumbalik at pagsisisi ng Then Israel. one world government will be established. At doon na po maitatag yung one world At government. that time, Antichrist will come out. At sa panahon na yun, darating po si Antikristo. And second 3.5 year, there will be great tribulation. At sa ikalawang 3 kalahating taon, doon na po magkakaroon ng matinding kapigatian. At that time, Antichrist will govern the whole world. At sa panahon na yun, pamumunuan ni Antikristo yung buong The mundo. Bible says about it. Ganito po yung sinasabi ng Biblia. Apocalypse chapter 13, verse 16 to 18. Okay, let's read it all together. At ang lahat, ang hamak at ang dakila, ang mayayaman at ang mga dukha, ang mga malaya at ang mga alipin, ay pinalagyan nito ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, upang walang sino mang makabili o makapagbili maliban sa may tanda, sa makatuwid ang pangalan ng halimaw o ang bilang ng pangalan nito. Kailangan dito ang karunungan. Ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw, sapagkat ito ay bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay 666. Antichrist will use a special method to govern the whole world. Kaya si Antikristo ay gagawa ng isang espesyal na paraan para mapamunuan niya yung buong mundo. Yeah, Antichrist will compel the people to receive the mark on the right hand or forehead. Kaya si Antikristo palalagyan niya yung mga tao ng tanda sa kanang kamay o sa noo. Without the mark, nobody can buy and sell. Kung wala yung marka, walang makakabili o makapagbibili. That's why all the people will receive the mark. Kaya nga, lahat ng tao ay tatanggap ng marka But the o tanda. Bible said the number of the mark, right? Pero binanggit po ng Biblia yung bilang ng tanda. Ang bilang nito ay 6 naran at 6 naput anim. 6 naput anim, right? Yeah. Let's look at. Tignan po natin. It was already prepared in our time. Ito po, nakahanda na ito sa ating panahon. In our time, barcode system is like this. Kaya sa ating panahon ngayon, yung sistema ng barcode ay kagaya nito. Yeah, first bar and middle bar and
last bar 666. Kaya yung unang bar, gitna at panghuli, 666. The width and the interval between the bar represent the computer number. Kaya yung number po at yung nasa gitna ng dalawang bar, yun po yung kumakatawan sa mga numero. So same, right? Bar, right? Kaya dito po, Six. pare-pareho yung itsura ng bar. 666. Our barcode system is a 666 system. Kaya yung barcode system po natin ay 666 So system. if you buy something, you can easily find the barcode. Kaya kung bibili ka ng isang bagay, mabilis mo po makikita yung barcode. You have a water bottle? Yan po kung Yeah, mayroon you kayong can water also bottle. see 666. Makikita nyo rin po dyan yung 666. First, middle, and the last. Sa una, gitna at huli. Same, all things same. Kaya pare-pareho ho yan. Here also 666, right? Same Dito rin po. bar, computer number. In Korea already cow received the barcode. Ganun din po sa Korea, yung mga baka nakatanggap na ng barcode. Already received the barcode, right? Ganyan po yung barcode. But this is a newspaper, 1990 newspaper, Ito po yung dyaryo noong 1990. right? At that time, the newspaper said, someday men also will receive the barcode. Sinabi po ng dyaryo na yun na balang araw yung mga tao ay tatanggap o magpapalagay But din ng the barcode. man received the barcode on the back. Pero right? itong lalaking ito, meron siyang barcode sa likod. But if we receive a barcode on the back, it's not so comfortable, right? Sapagkat kung magtatanggap po tayo ng tanda sa likod or barcode, hindi ganun kakomportable. Whenever you buy something, you have to take off your clothes, right? Sa tuwing bibili ka, kailangan mong hubarin yung damit mo o itaas yung damit mo. But the Bible said, right hand. Pero sabi ng Biblia, kanang kamay. If you don't have right hand, Eh kung wala kang kanang kamay, walang problema, right? Forehead. sa noo. Is there anyone who doesn't have a forehead? Sa inyo ba walang sino man yung walang noo? Already patay, right? Patay na That's ho why, yun. the Bible exactly prophesied. Kaya nga, napaka-eksaktong pinropesiya ng Biblia. But this man, if we receive barcode on the forehead in this way, hindi maganda, right? Ngunit sa taong ito, kung tatanggap tayo ng barcode sa may noo, hindi po maganda. Pangit, right? You don't want to receive barcode, right? But no problem. In our time, microchip can be implanted to human body. Kaya sa panahon natin ngayon, yung mga microchip ay maaari nang itanim sa katawan ng mga tao. It's very small. Ito, napakaliit lamang like po nito. Rice. Gaya ng butil ng One bigas. rice, right? Very small. Napakaliit po. So, in our time, all technology was already developed. Kaya sa panahon natin ngayon, lahat ng teknolohiya ay na-develop na po. tingnan. And he causeth all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their forehead, and that no man might buy or sell, save he that had the mark. 2,000 years ago, the Bible foretold of these events. Amazingly, they're being fulfilled in the smallest detail before our very eyes. Naniniwala po ako na ang paghubog ng cashless society ay paraan upang eventually magkaroon ng control sa mundo si Antichrist. Kapag wala ng cash at lahat ng transaction ay gagawin na lang through the bank, internet, and networks of computers, mas madali nang makokontrol o matetrace ang bawat tao. Sino mang may hawak ng sistemang ito, magkakaroon sila ng information tungkol sa buhay ng isang tao. Saan nagsha-shopping, ano-ano ang binibili. There is no doubt the rapid increase in technology that we see, the internet, GPS, surveillance cameras, electronic identification, chip cards, national ID cards, is preparing the way for 666. You will know where we have been Noong unang panahon, tinatawag itong barter. and where we are going. Well, implanting humans with microchips, Tiny implants loaded with their personal information. Doctors in our area are now recommending medical chip implants that they say could save your life. Tonight, the great lengths people are going to implant radio frequency identification chips in their bodies.
The mark of the beast system in the future is slowly happening. The FDA approved Verichip implants in humans last year. Everything is being set up, Bakit kailangan pang ibaon ang mga chips na ito? and we are closer than we think. Napakarami ng evidence. It is undeniable. Be prepared, for 666 is real. Already everything are prepared. Kaya lahat po ay handa na. After 7-year tribulation, there will be last war. At pagkatapos po ng 7 taong kabigatan, magkakaroon po ng huling But the digmaan. Bible said it will be nuclear war. Pero sinasabi ng Biblia, ito'y magiging digmaang nuklear. Yes, they will learn. If the water judgment is true, there will be fire judgment. It will become true. Kahapon po na pag-aralan natin kung totoo po yung paghukom sa tubig, totoo rin po na magkakaroon ng paghukom sa pamamagitan ng apoy. Para sa apoy, right? God preserve this world for fire judgment. Kaya inilalaan ng Diyos ang mundong ito para sa paghukom sa apoy. When nuclear bomb explode, what will happen? Kaya kapag pumutok po yung bombang nuklear, ano po yung mangyayari? Zechariah chapter 14 verse 12, basahin po natin. Ito ang magiging salot na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem. Ang kanilang laman ay mabubulok habang sila ay nakatayo pa sa kanilang mga paa. At ang kanilang mga mata ay mabubulok sa kinilalagyan ng mga ito. At ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig. When nuclear bomb explode, man will die when he stand. Kaya kapag pumutok po yung bombang nuklear, yung tao ay mamamatay habang siya ay nakatayo pa. Because the radioactivity of a nuclear bomb dissolve man's body. Dahil po sa radioactivity ng nuclear bomb, tutunawin nun yung katawan ng tao. Apocalypse chapter 9 verse 18, basahin po natin. Sa pamamagitan ng 3 salot na ito ay pinatay ang 2 bahagi ng mga tao sa pamamagitan ng apoy at ng usok at ng asupre na lumalabas sa kanilang mga bibig. When nuclear bomb explode, there will be fire, smoke, and the brimstone. Kaya pag pumutok po yung bombang nuklear, magkakaroon po ng apoy, usok at asupre. At that time, a third of mankind will die immediately. At sa pamamagitan nun, yung 2 bahagi ng sangkatauhan ay mamamatay. Now the population over the world, 7 billion. Ngayon po yung populasyon ng mundo ay 7 billion. Almost 7 billion. Halos 7 billion na po. 1/3 of 7 billion, right? Around the 3.3 billion. Kaya yung 2 bahagi ng 7 billion ay halos 3.3 billion. How can 3.3 billion people die at once? Kaya paanong mangyayari po yun, yung 3.3 billion ng mga tao ay mamamatay ng isahan, ng minsahan Without lang. nuclear bomb, it is impossible. Kung wala po yung nuclear bomb, imposible ho yun. Fire judgment will be nuclear war. Kaya yung paghukom sa apoy, ito po yung nuclear war. In our time, everything are prepared. Sa panahon po natin ngayon, lahat ng bagay ay nakahanda When na po. nuclear bomb explode, the mushroom cloud looks like this. Kaya kapag pumutok po yung nuclear bomb, yung yung ulap na kabote, kabuti po yung lalabas kagaya nito. In this world, many country already prepared many nuclear bombs. Sa mundo po, marami pong mga bansa yung nakapaghanda na ng nuclear bombs. Especially Russia and USA, they have a lot of nuclear bombs. Lalo na po yung Russia at USA, napakarami nilang nuclear bombs. Even North Korea also has 20. Right? Maski na po yung North Korea, meron sila 20 So po. scientists said, if we explode all these nuclear bombs, we can explode this earth more than 100 times. Kaya kung sinabi po ng mga siyentipiko, kung puputok yung mga nuclear bombs na yan, kaya nating sunugin yung mundong ito ng higit sa 100 beses. You know, the nuclear bomb actually exploded in Japan long time ago. Alam niyo po yung nuclear bomb, ito po talaga ay pumutok doon sa may Japan. Mahabang panahon na po yung nakalipas. 1945, August 6, first nuclear atomic bomb poured into Hiroshima in Japan. Kaya noong August po, 1945, yung unang nuclear bomb ay pumutok po doon sa may Then Hiroshima. 70,000 people died immediately. At 70,000 na mga people po, na mga tao po yung namatay ng biglaan. And second nuclear bomb, August 9, poured into Nagasaki. At yung ikalawang nuclear bomb po, August 9 po, sa may Nagasaki naman. 40,000 died. Noong panahon na yun, 40,000 yung But namatay. since the nuclear bomb exploded in Japan,
the nuclear bomb never exploded until now. Pero mula nang pumutok yung nuclear bomb doon po sa Japan, hanggang ngayon po hindi na po Because pumutok muli yung we nuclear. were so surprised. It was so strong, right? Sapagkat gulat ho tayo kasi napakalakas pala nito. We didn't expect the nuclear bomb is so powerful like this. At hindi po na talaga natin inaasahan na ganito kalakas yung nuclear bomb. But in our time, the power over the nuclear bomb completely different. Pero alam niyo po, yung sa panahon natin ngayon, yung lakas ng nuclear bomb, magkakaiba Hiroshima, po yun. Nagasaki, the nuclear bomb power is like this. Kaya yung nuclear bomb power po doon sa Hiroshima, Mushroom cloud reaches around the Everest mountain height. kaya yung mushroom cloud po halos umabot kasing taas na ng Mount Everest. But in our time, the nuclear bomb has a much great power than Hiroshima and Nagasaki nuclear bomb. Ngunit sa panahon po natin, yung mga nuclear bomb na meron tayo, masigit na malakas kaysa sa Hiroshima at Nagasaki. Tama po ba? Cannot compare with the bomb in Hiroshima, right? Hindi po yun may kukumpara doon sa bomba How na nasa powerful, Hiroshima. how powerful, Talagang right? napaka makapangyarihan po. This is a simulation. If a nuclear bomb explode in the Manila. Kaya ito po yung simulation. Kapag pumutok yung nuclear bomb sa Manila, What will happen? ano po yung mangyari? It's critical, right? Talagang If napaka-critical po. one nuclear bomb explode in Manila, whole Manila will be destroyed. Kaya kapag isang nuclear bomb lang man po yung pumutok sa Manila, yung buong Kamaynilaan po wasak. Yeah, around 4 million immediately die. Halos 4 na milyon po yung biglaang mamamatay. And more than 5 million will be injured. At higit sa 5 milyon yung nasa injury. You cannot avoid from the nuclear bomb, right? Kaya hindi ka po makakatakas dito sa nuclear bomb. When nuclear bomb explodes, man's body dissolves when man stands. Kapag pumutok po yung nuclear bomb, habang nakatayo yung mga tao, matutunaw po yung kanilang The katawan. Bible is so exact. Napaka-eksakto po ng Biblia. In our time, everything's are prepared. Sa panahon po natin ngayon, lahat ng bagay ay handa na po. Amos chapter 3 verse 7, basahin po natin. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin malibang kanyang ihayag ang kanyang mga lihim sa kanyang mga lingkod na propeta. You know, God always gives a warning first. Alam niyo po, yung Diyos palati siya nagbibigay muna ng babala. After then, He does according to His warning. At pagkatapos po nun, kanyang isinasagawa alinsunod po sa kanyang ibinabala. God gives the warning about the fire judgment. Kaya yung Diyos nagbigay na siya ng babala patungkol sa paghuhukom sa Why apoy. does God give us the warning? Bakit yung Diyos nagbigay ng babala? Because God loves us. Dahil mahal tayo ng Diyos. God doesn't want to we receive a fire judgment. Sapagkat ayaw ng Diyos na tumanggap tayo ng paghuhukom sa God apoy. gives the chance we can avoid the fire judgment. At yung Diyos ay nagbibigay ng pagkakataon na makaiwas tayo sa paghuhukom sa apoy. This time, we saw God's warning, right? Ngayon sa oras na ito, nakita na natin yung babala ng Diyos. Don't ignore God's warning. Huwag niyo pong isantabi yung babala ng Diyos. You know, before the nuclear bomb exploded in the Hiroshima, the U.S. Air Force dropped pamphlet first. Kaya bago po nagpaputok ng bomba doon sa Hiroshima, yung US Air Force po naglaglag sila ng mga pamphlet. The U.S. Air Force, before dropping the atomic bomb, dropped pamphlet in Hiroshima warning people over the bombing. Kaya yung US Air Force, bago sila maglaglak ng atomic bomb, naghulog muna sila ng mga pamphlets doon sa Hiroshima para bigyan ng babala yung mga Why tao sa they bomba. Drop the pamphlet warning first. Kaya bakit sila naghulog ng mga pamphlet bilang babala? They gave the chance Hiroshima people can avoid the nuclear bomb. Sapagkat nagbigay po sila ng pagkakataon para doon sa mga tao na nasa Hiroshima na makaiwas doon sa bomba. Even though USA gave the chance, but most of the Japan, the Hiroshima people, ignored the warning, right? Ngunit kahit na nagbigay na po sila ng babala, ngunit yung karamihan sa mga tao na nasa Hiroshima, isinantabi po yung babala. That's why 70,000 died by nuclear bomb. Kaya nga, 70,000 po yung namatay dahil sa nuclear bomb. The reason why they refused the warning. Ang dahilan po, dahil tinanggihan nila, hindi nila isinantabi po nila yung babala. Don't refuse God's warning. Kaya pakiusap po, huwag niyong isasantabi yung babala ng Laikan Diyos. 22 verse 3, basahin po natin.
Ang matalinong tao ay nakakakita ng panganib at nagkukubli siya. Ngunit nagpapatuloy ang walang muwang at siya'y nagdurusa. Please be a prudent man, not the simple man. Kaya pakiusap po, maging matalinong tao po kayo, huwag kayong maging mga walang muwang. God gave the chance, we can get the true salvation through this Bible seminar. Kaya yung Diyos, binibigyan niya tayo ng pagkakataon na magkaroon ng kaligtasan sa Bible seminar na ito. Please don't lose the chance. Kaya pakiusap, huwag niyo pong sayangin yung pagkakataon. We can conclude, right? The Bible is really true. Kaya maaari natin sabihin na ang Biblia ay talagang totoo. God is alive. Ang Diyos ay buhay. If so, what should we do? Kung ganun, anong dapat natin gawin? We have to get the true salvation. Dapat natin makuha yung tunay na So kaligtasan. from tomorrow, we will learn how can you get the salvation. Kaya mula po bukas pag-aaralan natin kung paano natin matatanggap yung tunay na kaligtasan. Tomorrow and the day after tomorrow is the most important day. Kaya bukas po at sa susunod na araw, yung pinakamahalagang So araw. please don't absent. Kaya pakiusap po, huwag po kayong umabsent. See you tomorrow, right? Kita po tayo bukas. Okay. Okay, Manalangin po tayo. Mahal naming at mahabaging Ama, salamat po sa takilang pagkakataong ito na ibinigay mo sa amin upang mag-aral lang salita ng Diyos. Hiniling ko po na tulungan mo ang mga taong ito na makadalo sa Bible Seminar hanggang sa katapusan. Ipakalo mo po ang kaligtasan sa lahat ng dumalo. Kami ay nagtitiwala lamang sa iyong habag at biyaya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po.